Terima kasih banyak di Mahathir. Mabuhai Luzon, Desaiz Mindanao, World. Kalang, teka lang. Ayan, Mabuhay, Luzon, Visayas, Mindanao, Mega Manila at World. Kumusta po kayo lahat mga kaibigan? I hope you guys are in a -okay condition, no? A-1 condition. Kami yun ni Boss Homer at uh, Boss Dodo. Pare-pareho <laughs> pong may sakit. No. Anyway, so wag na natin patagalin pa ito po ang ating no cooking show at uh, syempre ako po yung likod, Snow Badwa. Kapiling na natin ang ating pong idol boss, Homer. Ayan, Boss Homer. Ayan, medyo nawala ka sa frame. Kumusta ka na? At uh, how are you, Boss? Ayan, hey, Boss. Pasensya. Kasi may nagtitex. Alam mo na, pag live show tayo, maraming mga nagtitex. Ang dami mong fans eh, no? Pero, kumusta ka na dyan, oh, Boss? Yeah, mga sources lang. kumusta ka na dyan, Boss Homer? Okay lang. How about you? Ayan, I'm doing okay. a bit good. I'm a bit good. Pero, uh, ayos naman, no? At least surviving tayo. And uh, ang maganda dito, Boss Homer, is... Uh, yeah no we're able to join yung atin mga viewers kayo na ano, for another night of uh, interesting uh, discussion no marami po tayong mga topic na pag-uusapan no unang una na nga po um ito pong converts nagtatanking po ba sila no at ano po ang mapapala nila no and then pag-uusapan din po natin ito pong mga uh, Blackwater, Terra Firma at Northport yung usual na mga uh weeping boys nasa ibabaw po ngayon ano nasa top 5 sila if I'm not mistaken and then pag-uusapan din po natin ano nangyayari sa mga MVP group teams no bakit nasa baba NLEX, yung pinakamahina pa nga dapat nila yun pahuang umiibabaw ngayon and then we'll talk about Kai Soto we'll talk about trades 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 no but first boss Homer I was able to uh, uh get in touch with Jordan Heading kasi may mga lumabas na balita kanina na si Heading daw po ay uh, papunta na rito sa PBA, no? At alam naman po natin, during the special gilas draft, he was picked by the Terra Firma uh, jeep, no? So, meaning to say, kung babalik siya dito sa Pilipinas, aba, biglang Terra Firma siya. So, nagkaroon po tayo ng pagkakataon to interview him a while ago, kaya medyo na-late po tayo because we prepared for this one. So, eto, uh, Boss Homer, pakinggan muna natin yung ating naging interview with Jordan Heading kanina, no? At uh, nang sa gayon, eh, Maging part siya ating magiging discussions tonight. Okay? So boss Homer, ito Um, I mean, I okay. haven't personally had any talks with anyone yet. Um, obviously um Yeah, I haven't I haven't heard from Gilas. I haven't heard from Terra Firma yet. So, um I'm just just hanging out. Okay. So so what's the next plan for Jordan heading especially, you know? After an impressive stint with the strong group, considering that you know you're coming off uh, a long layoff uh, before that Dubai stint. Yeah. Um, so I was I had a contract to go back to Japan, um, and then that fell through uh, because of visa stuff. So I kind of had to fall back to Plan B, and I'll just I'll play in the NBL one here in Adelaide um, and stay local. Um, and I gotta, you know, we got some some things to take care of here at home, and then um, and then hopefully um, after that, um, you know, hopefully they'll be ready for the next Japanese season or or whatever other offers you know come my way. We'll see. So we'll what, see what those are. What will be the team in Adelaide, sir? Uh, West Adelaide Bearcats. Uh, so it's not it's not NBL. It's NBL one. So it's like the it's kind of like the off season league of the NBL. So a lot of MBL players they come down and play um, in the MBL one um, for like kind of more local teams. Um, so yeah, kind of just to, to keep myself in shape and to be able to play in front of my family. It's been like ten years since I played in front of them. Um, and, you know, to play, to play for, you know, my first coach that coached me in under 12. So, you know, it's, it's good to, for, for myself just to, while well, I have a little, bit of, a little bit of time I don't usually have, um, just to kind of get back to my roots and, and kind of get back to, to, you know, why I fell in love with the game and things like that, you know? And to keep yourself busy uh, at the same time. Oh, of course! I mean, you're obviously working out, staying in shape, and, and getting better, and just um, trying to work on my craft and um, and be ready for that next call. But at the same time, being able to do that at home and and play in front of loved ones is, is something I haven't been able to do for a very long time. What kind of call is more special to you right now at this point, sir? Sorry, can you repeat that? What kind of call is more imp uh, is, you know, is more special to you right now? I mean, if there is one call that you expect. To receive at this juncture, what would that be? Oh, I don't, I don't have any expectations of um, of any types of calls for anything to, to come. I mean, it, if I'm being honest, I think I would be very excited to get a call from Gilas. I mean, um, yeah, I mean, everyone would love to play. may 3 point shooting pa and his experience with international play having played in Japan and now in uh, NBL and also in the US so he's a good candidate for a Gilas call up sana matawag oh nga pero tingin mo ba matatawag siya sa iyong pananaw No. i, I don't think so because remember coach Tim Cone uh, was implicit na sabi niya you know 12 guys na lang for the next cycle and para may continuity. But to be sure, nag-text ako kay Erica D, yung SBP Executive Director. Sabi naman niya is as far as I'm concerned, Coach Tim Cohn um, will stick with his 12 guys, with 12-man roster. So, an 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 <inaudible> and, that 12-man roster... Ano sinabi, an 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 <inaudible> Ano sinabi ni Erica, Burbay Team Boss, para at least ma-share natin sa mga viewers natin. Si Miss Erica di po, siya yung bagong Executive Director ng Gilas Pilipinas, ha? Okay? So, dati hu itong uh, parang sports head sa Ateneo, no? And then, uh, siya po yung kinuha ng bago, no? Very dynamic and uh, talagang uh, hard worker din po si Ma'am Erica, yun nga lang. Minsan, Ma'am Erica, konting ingat po sa interview, baka matisod tayo, Ha? <laughs> <laughs> Baka yung mga fishing expedition ng ibang mga reporter dyan, eh, masilukat, uh, ma-taken out of context. No? Pero ano yung sinabi niya, Boss Omar? Sabi niya, as far as I am concerned, Coach Tim Cohn will stand by his roster of 12. Okay. So, yung mga... So, parang ganon. 12 lang. Wala si heading doon. And there's, uh, I don't want to add any layers to what she said, but uh, parang hindi matatawag si Eddie. Kaya nga po, okay, yung mga viewers po natin, pasensya na po kayo, nakakaroon ho kami ng technical difficulties kasi ako din po yung nagkukontrol nung video audio natin ano tsaka yung system no <laughs> tas ngayon at the same time nag -re, re, edit po ako nung interview kay Jordan Heading para mas malinaw kasi mono po eh no so i wasn't expecting that iPhone ano will turn it into a mono interview na usually naman no stereo pag natin no so inadjust ko lang ngayon yung interview uh, ito pong uh, uh, interview natin hopefully okay na po mamaya so when i play it back very interesting ano yung interview po natin kay Heading kasi sinagot ho niya yung tanong kung uh, siya po ba ay babalik dito sa Pilipinas na at maglalaro na po sa PBA no especially that uh, he wasn't able to secure a passport no uh, to Japan kaya hindi ho siya nakabalik doon sa kanyang kontrata no and ano ho yung mga plans niya at isang magandang tanong dito is ano yung special na call up na hinihintay mo uh, Jordan Heading no sinagot ho niya yan sa atin so mamaya po i-share isha ko po yan sa inyo so uh, ayan naka na boss Homer so teka lang ha tingnan nyo kung gaano ka tingnan kung gaano kahirap yung ginagawa ko so isipin niyo niyo na ilatag ko na kanina tapos ganyan ho uulitin ko na naman ano <laughs> i post. Okay, so hindi naman u kami nagrereklamo uh, sa inyo, no? Eh yun nga lang ho, eh siguro konting pang-unawa na lang ho from your end, no? So ito i-playback na natin. I-adjust ko ho on air ito, ha. Kasi nga po eh uh, nagloloko ho yung OBS pag nag-input ka ng bagong video, eh. Okay? So ito na ipe-playback ko na. Okay, standby po kayo. eh. Um, I mean, I haven't personally had any talks with anyone yet. Um, obviously um yeah I haven't I haven't heard from Gilas, I haven't heard from Terra Firma yet so um, I'm just just hanging out. Okay so so what's the next plan for Jordan heading especially you know after an impressive stint with the strong group considering that you know you're coming off uh, a long layoff uh, before that Dubai stint? Yeah um, so I was I had a contract to go back to Japan um, and then that fell through. Uh, because of visa stuff, so kind of had to fall back to Plan B, and I'll just I'll play in the NBL one here in Adelaide, um, and stay local. Um, and I got a, you know, we got some some things to take care of here at home, and then um and then hopefully um, after that, um, you know, hopefully they'll be ready for the next Japanese season or or whatever other offers you know come my way. We'll see. So we'll what, see what those are. What will be the team in Adelaide, sir? Uh, West Adelaide Bearcats. Uh, so it's not it's not MBL, it's MBL One. So it's like the, it's kind of like the off season league of the MBL. So a lot of MBL players, they come down and play um, in the MBL one um, for like kind of more local teams. Um, so yeah, kind of just to to keep myself in shape and to be able to play in front of my family. It's been like ten years since I played in front of them. Um, and you know to play, to play for you know my first coach that coached me in under twelve. So you know it's, it's good to, for, for myself just to while well, I have a little bit of a little bit of time I don't usually have, um, just to kind of get back to my roots and, and kind of get back to, to you know why I fell in love with the game and things like that. You know, and to keep yourself busy uh, at the same time. Oh, of course. I mean, you obviously working out, staying in shape, and, and getting better, and just um, trying to work on my craft and um, and be ready for that next call. But at the same time, being able to do that at home and and play in front of loved ones is, is something I haven't been able to do for a very long time. What kind of call is more special to you right now at this point, sir? Sorry, can you repeat that? What kind of call is more imp uh, is you know is more special to you right now? I mean, if there is one call that you expect to receive at this juncture, what would that be? Oh, I don't, I don't have any expectations of, um, of any types of calls for anything to, to come. I mean, it, if I'm being honest, I think I would be very excited to get a call from Gilas. I mean, um, yeah, I mean, everyone would love to play for kilas. everyone wants to play and put on that jersey. Um, and i'm no different, you know, every time that i, every time that i put on the kilas jersey, you know, it's just, it's, it's something different, you know, playing for the country. so i think that that would be extra special. Um, yeah. and and as far as club-wise, um, you know, i, I don't, I don't want to. Put anything specific out there, you know. I'm just open to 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 what the right move is for for my wife and I. All right, and playing for the strong group last time was the closest you can get to that, you know. Um, uh, wearing the national jersey, right? Oh yeah, that was that was a lot of fun. I mean, especially that championship game. That was an atmosphere that, you know. I mean, it wasn't the biggest of gym, but it was, um, you know, just jam packed with all the filipinos in dubai and then a lot of lebanese who, who were either living there or came from lebanon and it was just an, an, an amazing atmosphere and obviously the lebanese players you know, uh, you know have such high talent there, and they've played together there for a long time and, and it was fun to be able to just play in uh, that level of basketball with, with guys like dwight and, and andre robinson and andre blatch and mackenzie moore they're on the floor with us obviously and that, that's, uh, that was pretty special and um, what about the Gilas, boss? Were you able to watch the first window? Um, I didn't. I wasn't. I wasn't sure how. I, I was in. I was in Australia, so I wasn't. I wasn't sure how I could watch the game, so I didn't actually get to watch them. But I, I watched, you know, some some replays and highlights, and and kept up with the stats and stuff like that. And how do you find the team, sir? Do you th think you still have a, a a position there to return to? Uh. I mean, obviously that's not up to me, but I, I have confidence in myself that I have things that I can bring to the table that would, would always help a team. Um, but at the same time, I think they've got a great group of guys and, and obviously they had such a strong showing um, that you know there's a lot of excitement about the program right now and, and the way it's heading. Um, and obviously I'd love to be a part of that if they want me. Um, but you know at the same time they yeah, they looked really good. I thought their chemistry seemed pretty, uh, pretty impressive for, for obviously the first window, and uh, you know Justin Brownlee's all class, so so he makes everyone look really good. So, uh, are you excited at the possibility of playing for Coach Tim Kuntu? Oh, I mean, of course. I mean, I, I loved playing with, you know, that that last window that I played with Gila's. I enjoyed um, being able to. to to, to spend some time with him there i thought that he you know he has a just a very high level of, of the way that he views the game and the way that he go, goes about it you can tell that you know he's been around the game for so long and he knows how to get get guys in their spots and you know run, run his system the way that he wants it and um, you know i think that's that's very important i think for national teams um, to, to have a lot of build-up to, to major tournaments, to have a lot of chemistry and to have a lot of experience within a system, i think that's very important. so i thought, i think that this is a great move by sbp. okay. and do you think the gila's team is in good hands under coach tim cohn? oh, yeah, of course. coach tim has proven himself time and time again. Um, you know, there's a reason that he got picked. Um, he's an incredible coach. Thank you so much. And you're, uh, you have a message for Coach Tim Cohn, boss? Uh, <laughs> uh, message for Coach Tim. I don't know. Just probably just good luck. Good luck with everything with Henebra. Obviously, good luck with Gilas. Um, and, you know. What about your readiness? He's got a lot on his plate. Your readiness? He's got a lot on his plate. Sorry? Your readiness. Your readiness. Oh yeah, I mean of course I'm I'm here I'm I'm working out I'm playing games. Um, of course, you know if he wants to call feel free. <laughs> All right, boss uh, boss Homer if he wants to call feel free. Okay? So anong masasabi mo doon boss Homer sa pahayag na yun, itong nitong uh, si uh, <laughs> Jordan Heading kay uh, Gilas coach Tim Cohn? Oh, obviously he wants to play. Sabi niya, you know, nothing bigger than playing for your country. But then again, there's so many layers to this, no? Because know, there was a time, if you remember, SBP had a hard time trying to get heading to come to play for them, because the business is in Japan, And that might—I don't know if it might necessarily play a factor in SBP wanting to, you know, tie up with him again, or it could be just a function of uh, Coach Tim Cone already has 12 people. Because when you say need and want those are two different things they might want him you know because he's a good player but do they need him uh, do they have enough uh, playmakers do they have enough three point shooters so you know ultimately i i would be very excited to ask team cone himself kung ano ba pwede ba ilagay to because to me that 12 team roster is very good but to limit it to just 12 seems rigid diba what if kung may mangyari, may mga konting nicks and dings, di ba? So, I, I, if it were up to me, but then again, who am I? So, 15 would be good, di ba? But why limit it to 12? Sa NBA nga, 16 yung roster. Right? Oo. Okay, so, yung, mga, yung mga viewers po natin, tatanungin namin kayo, ha? Kung kayo po ang masusunod, dapat bang idagdag si Jordan Heading sa gilas? At bakit? Sagutin niyo po yan. And also, huwag niyo kalimutan mag-subscribe sa aming YouTube channel. Sa akin lang pala. Boss Homer, pasensya ka na. Yun muna ginagamit ko. Saka na tayo magawa ng atin. No? At uh, follow niyo okay. rin ako sa Facebook. Si Boss Homer, i-follow niyo rin po sa Twitter. No? Um, Homer Saison. Okay? So, yung mga sana oh, pu puro positive lang oh 'yung maging comment natin dito, no? Kasi nagpapalitan no oh tayo ng kuro-kuro dito. Wala naman oh kayong binabayad. Hindi naman oh kami nanghihingi ng stars. Tsaka wala oh kayong nakikita sa baba na Gcash, Gcash 'yan. So, yung iba hong mga kababayan natin, ano, wag na ho kayong manggulo. Dahil ayan, nambablock ko ako ngayon kasi nakakasira rin ho kasi ng gabi. Pag, hindi naman tayo pikon. No, sanay tayo eh. Kaya lang nakakasira din ng gabi ng focus, boss. Pag kami may mga magugulo o may mga bastos na wala naman hong kinalalaman sa topic na dinidiscuss, yung kanila pong kinokomment. Okay, ang tanong natin, kailangan ba natin ito pong si Jordan Heading dyan po sa Gilas, Pilipinas? Ikaw, boss Homer, Tingin mo, uh, nabanggit mo na kanina, no, pero ano yung nakikita mong problema o hurdle para mabigyan ng call-up itong si uh, Jordan Hedding at bakit hindi siya tatawagan ng mga at-the-hem ng gilas ngayon, especially itong San Miguel Corporation? Well, number one is availability. Um, when he was playing for Japan, there was, like I said, snow. there was a time where they wanted him, they couldn't hear from him and that was the reason why there was a little bit of a friction, you know, to use the term lightly in the relationship. So kung available siya, then that, that would be the first hurdle to to ano uh, to to get out of the way. Sabi nga niya, I'm playing now, I'm, I'm getting games, staying in shape. But that's because he's available now. What if kakawasan ng visa for to go back to Japan? And he will always have a contract there because he has great representation. So he might get an offer there. So kung pupunta na siya doon, where would his commitment be? so yun, yun ang number one. Number two, si Tim Cohn. Uh, is Tim Cohn limited to choosing only players na medyo familiar siya, specifically with the SMC Black players or PBA players na nalakita na niya mismo na naglaro? So those two things para sa akin no, are the greatest determinants kung determiners kung makall up pa siya sa... No, pero kailangan pa ba, ba natin ng shooters sa gilas ngayon? I'm sure you watch the first window no? our first two games kailangan pa ba, ba natin ng shooters tingin mo yes with with how basketball has evolved now snow having more shooters is never a headache it's never it's a good problem to have let me put it that way you know it, it, walang duplicity if you have shooters and it, having seen enough of his body work lalo na doon sa SGA sa strong group play nila sa Dubai. He's a good playmaker too, so. No? Tapos, tapos ang importante free throw shooting then when when the game is close and you want a diba, when the game is close you need a good ball handler and you need somebody who can shoot free throws kung baka mag-foul yung kalaban and it fits tapos yung experience niya para sa akin the, the biggest part is his experience having played in the international competition and also in the US NCAA ako on sa akin dito is wala sana tayong bridge na i-burn, 'di ba? Na kung nagpepresenta si Jordan Heading, 'di ba? Bigyan natin ng call up na okay Jordan, just be ready. No, right now we're limiting our our team to a 12-man lineup, but just in case, no, uh please no be get yourself ready so you know we can uh get you into the team anytime na kailangan namin. Sana ganun eh. 'Di ba? Sana wala tayong 'di ba yung samaan ng loob o kung ano man. Kasi ito lang ho ang maganda rito for Jordan Heading ha. Ito ah, sasabihin ko na sa inyo. Sumama po yung loob niya sa dating hindi ko alam kung management o yun pong coaching staff. Okay? And then we were able to talk to him, no? Tapos um, parang alam ko in-link in up ulit natin siya with the SBP at nag-usap na sila somehow. No, kumbaga parang na-patch yung ano eh, kung ano man yung mga differences eh. So, at least ngayon, the mere fact na sinabi ni... ni kasi alam mo, nung bago mag-SGA, Boss Homer, ibang-iba yung tono niya niya. Eh. Yes. Pag binanggit mo yung yes. yes ganun agad yung sagot eh. Di ba? <laughs> kasi isipin mo, pinaghintay siya, bumiyay siya dito, siya gumasta nung pamasahe niya. Asama sama ng loob niya, nanghingi lang naman siya ng ilang araw na pahinga. Di ba? So, ito, atin-atin lang uyan yan. Ha? Huwag niyo nung sasabihin kung kani-kanino. Di ba? So, so ito na nga po, open ulit siya, 'di ba, to play for Gila. So, but hindi natin bigyan ng chance kasi hindi natin alam kung kailan ho natin kakailanganin yung ganitong player eh. 'Di ba? At tandaan ninyo, sa against um, Al Riyadi, no, dun sa Dubai, the last time we saw him play, no, for a Philippine team, no, sa Strong Group Athletics, no, hindi siya nag-crack under pressure. Siya ho yung mga naka, siya ho yung nakabuslo ng mga crucial baskets and in fact, he's the only local not to be able to score para sa strong group. The rest, yung mga ex-NBA na ho yung umiscore. ba diba? So, makikita ko ninyo yung value. Nito po nga si Jordan Heading. So, may mga nagsasabi na uh, uh, liability siya on defense. No, but, di ba ang laki na ng lineup natin eh di ba ang, ang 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 upside naman nito ito pong Jordan Heading yung kanya pong shooting and napatunayan na ho niya yan a lot of times no playing for Gilas playing under coach Tab Baldwin di ba so kakailanganin pa rin ho natin, ano, siguro yung shooter. Kasi yan ho yung, alam mo, uh, Boss Homer, tanungin nga kita, anong yeah. level no ng mga elite shooters natin yung Jordan Heading? Masasabi mo ba na nasa top 5? O yung mga viewers ho natin, ayan, binabasa ko ho yung mga komento ho ninyo at ini-inject ko ho sa mga tanong ko kay Boss Homer sa sa discussion namin. Ha. Anong level ng mga elite shooters natin na Pilipino, na local itong Jordan Heading? Boss Homer, nasaan? Nasa top 5 ba? Nasa top 10? Yeah, I'd say top fives, no, because um, having seen him doon nga uh, sa Al Riyadi, not only can he make the set shot, but he can also off the dribble, which is hard to do. Um, so, ang efficiency niya yeah, is very good from behind the arc. So, I, I'd say nasa top five siya easily among the shooters. Kaya nga eh. Shooting level. So eto may oh. nagtatanong dito, uh, si Junior Dicena, sino naman ang tatanggalin mo? So, hindi nga ho tayo magtatanggal kasi 12 lang ho yung player natin eh. ba diba, yung iba ho mga teams, 15, yung iba 25, may kaya nga ho tayo may tinatawag na pool. Yung pool po, hindi yes. lang yung billiard at saka swimming pool ha. Yung pool po, meron tayong cast na pagpipili-pilian mo just in case. oh bigla tayong walang big man, may huhugutin ka hong iba. Kunyari, sina Arana. Di ba yun lang ho saan ang gusto nating maayos? No? Not sa SBP, but dun sa umahawak ng gilas ngayon? Na sana po, ilayo muna natin yung politika para sa bansa po ito eh. Di ba? At sana wag ho natin i-prioritize no? at wag natin gawin yung ginawa nung dati pong uh, pamunuan at ng coaching staff na inuna po yung mga players nila no para ma-expose internationally para pagbalik ko sa PBA no nag-high level nag-level up ho yung laro ng kanilang mga manlalaro wag usahan ng ganon Di ba? So, ano yung term mo kanina, Boss Homer? Maganda yung sinasabi mo off the air, eh. Di ba na, para ano yung basketball, ano-ano? Ano yung term mo kanina? Maganda yung term it, mo, eh. It, it, it should be encompassing and basketball without borders. Yun. You know, the, the, oh. the, the, there should be no limits na, you know, kasi SMC Black kami, coming in charge ngayon, or whatever, they kukuli namin yung players namin. and By the same token, when under the under the watch of Coach Shotres, Damien TNT players, diba? of Tana, Pugoy, all those usual names. It shouldn't be that way. It should be based on merit. But alam naman natin sa basketballs, no? meron ding politics. So, di na tayo na sa surprise. And what we're hoping is Coach Tim Cone, kasi naman Coach Tim Cone is um, very likable to everybody. The stakeholders, the fan base. That's why it made him Such an easy pick for Gila's coaching, di ba? The coaching job. Yeah, so, I. hopefully, hopefully he will have the wherewithal to say na, you know what? You trusted me for this job. Kukunin natin beyond the realm sa ating poder. Kukuha tayo ng talagang magagaling. I was surprised. Yan ang sabi mo nga, as, no, to, to, as an addendum sa sinabi mo. Yung team USA nga, they have a 48-man pool. Di ba? And tayo, diretso tayo ng team, but why is it only 12? Why did we limit ourselves to 12? Oh. Kahit 15, and then Tsaka we can ako. add three more. Mayroon elbow room. Tsaka ako, boss, ko ako hihinga ng payo, no? ito, unahin ko na to. Boss, paalala mo sa akin yung payo. Ah. Si Fritz Bartolome, sabi niya mga tarantado, mga matatanda na to, yeah. nasa pagalingan pa rin, inaayos na ang, li na ang lineup. Ngayon, gagawin niyo na naman ng issue, mga gunggong. Hindi ko natin ginagawa ng issue, ikaw ang gunggong. Dosi lang 'o yung player natin ayan na eh. Tapos isipin niyo niyo yung dosi na 'yan, yung Jurmar lagi 'o na injure 'di ba? Yung Scotty Thompson, nakagagaling lang rin sa injury, 'di ba, bago mag World Cup. Ang atin lang yes. 'o is nag aano tayo ng safety net. 'Di ba pagka, biglang may kailangan kasi hindi naman upo pwedeng sa San Miguel lang lahat eh. Kasi pag sa San Miguel lang ho lahat, ibugbog eh, din 'o yung mga superstars niyan sa laro eh. 'Di ba? Yes. Tsaka, ambas... Especially with Yeah. The head boss Homer. Go ahead, boss. Go ahead, boss. Oh, okay, kasi Especially yo, with, yeah. <laughs> go ahead, go ahead. Homer, it's your turn. It's your turn. sinabi mo na bugbog ang San Miguel. Especially with the San Miguel teams, they always make the playoffs, yeah. so, final, semi-final. So they they play year-round And PBA, it's it's hard enough for the PBA players to play three conferences in one year. And then you have also the Gilas windows. And how do you fit that and make sure? In, in terms of yung mga kumukomit ang mga negatives na wala. They they don't know better. That's why they're just listening and we're the ones doing the show. Kaya nga eh. Tama yung sinabi ni Homer. Ikaw, uh, kung sino ka man ha, nakalimutan ko yung pangalan mong hinayo pa ka, Prince Bartolome. Kaya ka nga nanonood eh. Dahil wala kang, hindi mo, hindi mo panararating yung status ng mga utak namin dito. di ba Kaya ka nga, andyan dyan. Hanggang ngayon, viewer ka lang eh. Di ba kasi kung mas magaling ka sa amin ni Homer, eh sana ikaw yung kinukuha ni Boss Dodo. Ako ka may pinapagawa si Boss Dodo kanina, hindi ko pa nagawa eh. Ganun ho, ako ka in demand. Di ba? O ka sa na. Next, oh, sa mo. next segment, may segment tayo ngayon na ang Converge nag-officially announce na may player sila na i-trade. Sino tinawagan nila? Si Bartolome ba? Eh. Di ba, Pritz? Kasi kami dito, inaayos natin yung gilas kasi bansa natin yan, hindi naman San Miguel yan eh. Alam nyo, sa totoo lang, nabaligtad nga po yung sitwasyon ngayon eh, Boss Homer. Tama? Dati po, hirap na hirap tayo manghiram ng player sa San Miguel. Ngayon, baligtad na. Hi ayaw naman yeah. ng San Miguel sa akin pananaw, ah, sa akin pananaw, sa akin tingin. Ayaw naman nun ng San Miguel na halos kumuhaw sa ibang team. May kinuha ba sila sa Converge? Sige nga, may kinuha ba sila sa Rain or Shine? Marami rin umagagaling dyan, Yes, yeah. 'Di ba? Hindi kami gumagawa ng issue dito. Gusto lang ho nating ituwid. No, sana ho 'wag nating haluan ng politika 'yung atin pong pambansang koponan. Pambansang koponan ho natin 'yan eh. 'Di ba? Eh kung gusto niyo 'yung puro San Miguel Corporation lang, eh doon na lang tayo sa EASL. Total nagpapadala naman ho kayo ng team doon. 'Di ba? Pero balita ako, boss, parang 'yung EASL gumagawa na ng sariling mundo. Nasa Cebu na nga sila eh, 'di ba? Parang they're trying to uh, live uh, independently sa PBA ngayon, ha? Napansin mo ba 'yon? 'Di ba? Anyway, so ito Yes, po. because Yeah, yeah. Go ahead. Bosomer. Yeah, because the PBA is, you know, tina mo mga teams pinapadala ng, you know, bugbog na rin yung yung especially last conference no, nakita mo 'yon. TNT was in the middle of trying to survive uh, the Commissioner's Cup and then they have to also play in the AASL. So, you have to wonder if they're sending the best manpower, hindi pa pagod or are they resting the players? So AASL saying, you know, dito na kami sa Cebu and, there is a footnote there na talagang inaano nila, they were promoting nang dami daw tao. Daming nanonood doon sa probinsya oh, okay. compared sa... Kahit naman, kahit naman yung PSL ang dalin mo doon eh, yung Pilipinas Super League, dalin mo sa probinsya, yes. dinudumog eh, kasi ganyan yung basketball. Kahit naman yeah. ka no, yung PBA eh, it's just that dito nga ako sa Maynila kasi, sobrang tindi na ng traffic. Tapos ang dami mong option na pwedeng gawin, no, mag-computer ka, manood ka ng Netflix, 'di ba? Pumasok ka sa trabaho. Ang tsaka ang hirap po ng mga mga ano dito eh, mga coliseum dito, ang hirap ng parking, hindi accessible, sobrang traffic. 'Di ba? So ito ah, wag niyo ho kaming ano ah, wag niyo kaming i-label na naghahanap po lagi ng mali, no? Pag may nakita lang ho kaming mali, pinupo na namin. Pag gusto natin po rin, ayan, katulad do ni Coach Team Cone, no? Congratulations Coach Team Cone, di ba? So natutuwa kami dahil ang ganda, hindi totoo naman kahit si Jordan Heading kanina, di ba? Sinabi niya na ang ganda ng performance, ang ganda ng cohesion, ng chemistry ng team, which is good. Di ba? Kaso kung may igaganda pa, pati hindi ho natin bigyan ng pagkakataon 'yun. Di ba? O ito, may nagtatanong dito. Si uh, sabi nitong mama, pasensya ka na ha. Uh, sabi niya, ano raw yung sino raw yung iba pang mas magaling na shooter kay, kay Jordan Heading sa Pilipinas? O Boss Homer. O kayo mga viewers, sino pa ho yung mas magaling na shooter kay Jordan Heading? Si Matthew Wright lang po, pwede din, di ba? So sino pa yes. ho yung mga magaling na shooter ngayon sa Pilipinas? Yung pwedeng tumira walang kakabaka-ba, wala hon daga sa leeg. Le uh, Dibdib. Pagka uh, crucial. Sino? Sino pa Boss Homer? O yeah, mag-name tayo. Diyan sa PBA? Playing in the PBA now? Or Pilipinas? in general? Pilipino, Pilipino. Pugoy. Wala na si Pugoy sa lineup. Di ba? Kaso, na, kaso nangangamote pagka-international. Nating against you, Roger Pugoy, ha? Di ba? <laughs> How about the young ano boss? Sabi, oh, yeah. ano, si sabi ni ano ni Christoph Taxoski, si Kentafin daw. sabi ni Sisiket si Bolik. Oh, ito si Bolik ba naniniwala? Oh, ba? Bolik. Naniniwala ka bang si Bolik i-consider sa Gilas to after niya iwan yung Northport? I don't think so. Pero Bolik ha in fairness. Uh I I have my notes ready here earlier to prepare for the show. Sa apat na games sa Enlex ngayon Snow, 100 135, 130 points. Oh nga. Eh. Kaling ni Bollie. Kaya nga eh, so, last time, 40 plus points, di ba? So... Yeah, 46. Talaga may pinapatunayan si Bollie eh. Di ba, I'm I'm on a different level, on another level. <laughs> Pero teka muna. Okay, so unless may mga gusto po, okay. Ayan, si Polly rin daw. So kaso si Polly nga po, medyo may edad na rin. Pero yeah, okay ho si Polly. No? Hmm. Uh, shooter siya. Si Arvin Tolentino daw. Sabi na, okay, good. Si Arvin Tolentino no sa si Kibuloy kami, si Wami si Wami ba undersized oh under uh, undersized siya pero alam mo na nakita ko na maglaro sa abroad yan sa Malaysia sinama ko dati ng Blackwater boss nakikipagpalitan ng mukha yan kaya ang after nung game lagi ko sinasabi Wami nakikipagpalitan ka ng mukha sa mga Malaysian sa akin ka na lang kaya makipagpalitan ng mukha pahig na pahig ako sabi ko di diba? <laughs> okay. anyway heading is better than right malayo lamang ni heading dyan sabi ni John Carillo sabi ni Tribe, liability lang sa defense yan, yung, yung idol mo, Snow Badwa. Okay. Eh, hindi naman yung defense ang sinasabi natin eh. Di ba? And yeah. kung Asian level lang ho, no, may mga na, may mga napatunayan na rin no si Heading. Tsaka, sabi ko nga po sa inyo, ang laki ng lineup natin eh. Di ba? At ang inaano ko nga po, is mainam na yung may pool tayo para pag may na-injure o may mga off night, di ba? Dun sa mga tournament sa sasalihan natin o edi yung next event, uh, next game, 'di ba? Eh ipasok ho natin siya, 'di ba? At least nasa pool natin siya. Kaysa yung talagang hindi ho natin pinansin yung kanya pong uh, uh, fillers feelers na maglaro ulit sa gilas, tapos yung bigla natin kakailanganin, e, eh, wala na. 'Di ba? sama na naman ng loob. 'Di ba? Dapat hindi ho tayo nagbe ng grade. Ito pa lang ho natin ito, ha. Ah. Huwag niyo kami masama dito ni Boss Homer. Okay, lipat tayo sa next topic natin, Boss Homer. So, okay. Ayan, ang tanong ho natin ngayon is sa tingin nyo po ba nagtatanking ang Converge? Okay, at bakit ho nila kailangan itong gawin? Boss Homer, ikaw muna magbigay ng take mo. Okay, kayo mga viewers, ha, magbigay na rin okay ng mga uh, pananaw ho ninyo tungkol dito sa Converge. Uh, I-inject namin yan sa aming kwentuhan. Boss Homer. So, nakausap ko si Coach Alden Ayo two nights ago. Um, he categorically denied. Sabi niya, we are we are an organization na uh, professional yung staff namin, yung coaching namin, yung players namin. And we do not purposely, willfully intend to lose games. Kaya lang, he also mentioned na may mga breaks of the game and, you know, and, and, and this was the thing, Snow, uh, he explained, sabi niya, hindi ito alibi or excuse, explanation lang. So what people don't know, nawala ng tatlong player ang converts. Trotter, Ahan Misi, and Jeron Teng. The departure of these players have caused na may mga ibang player na medyo kulang pa sa experience that are forced to play a lot of minutes. And so far, some of them have not uh, met the moment. Hindi niya blame AIM. Sabi rin niya, well, trabaho namin yan sa coaching staff. So, if there are anything na mga shortcomings ng mga players, dapat kami ang ano aayos dyan and we're not doing our jobs. But he also explained na when you lose those kinds of talents in a team, naapektuhan yung chemistry mo, yung naapektuhan yung rhythm mo. So that's why ang converts are, are losing some of the games nila snow close, di ba? They even lost in overtime, I think, to Northport. The game against Terra Firma, that was a six-point game in the last three minutes. Um, ang ano lang blowout was against Nlex, but you know that was because Bolek had 46 points. So they're they're competing. So he said, no, we're not uh, we're not tanking. Ang ano kasi dito is this. Why would Converge tank? Ang theory is because gusto nilang kunin nga si Baltasar, si Balti. Pero problema, Balti hasn't officially declared for the draft. Ikaw nga mismo, you wrote a story, di ba, na parang hindi yata sasali si draft si Balti for the next rookie draft sometime September. So, you know, what's the motivation kung talagang magtatangka converts? So, yun lang ang sabi ni ano ni uh, Coach Aldenayo sa akin. Oo nga. Pero alam mo, um, ik ikaw tanongin kita, is it worth da kung totoo man na nagtatanking ang converge no is it worth it na hintayin nila no at isakripisyo nila yung isang buong season para sa isang Justin Baltazar yes there's a uh, There's an old saying, you know, I think it's a biblical term and it said, you know, momentary pain is worth for in exchange for everlasting happiness. And nakita naman natin si Baltazar, no? Um, he has improved vastly. His play at the MPBL don't sa Giant Lanterns ang galing. And during the course of his plays, although I was a little bit surprised. Hindi siya masyadong ginamit ni Coach Charles Chu sa so, SGA. But when he was given minutes, eh, si, nagpe-perform naman si Balti. He has experience in Japan. He has the size, the length. He has developed a three-point shot. He's, is a double-double machine, points and rebounds. And ang napaka-importante naman dito is system. If, if Converge has a system and they believe that Balti fits that system, then of course he will be worth it for them. Kaya, kaya nga yata inaantay nila if and when papasok na si Drop si Balfi. Oo nga. Pero alam mo, uh, Boss Homer, ang isa pa rin ho sa problema ng Converge is ngayon pa lang ho nila naaayos ha. Ito, ito atin-atin lang ho ito ha. Mukhang may internal problem sila na nagkakaroon ng miscommunication o na to twist yung communication from the management to the players. At mukhang recently, Boss Homer, na address na nila yung problema na yun. I'm sure sa pakikipag-usap mo sa Converge Management, nabanggit nila yan. No? And uh, one of those things is yung management, yung upper level ng management, sila na ngayon yung dumidiretso sa mga agents at dumidiretso sa mga players to talk to them. Kasi parang nagiging trend na eh. No? Nagiging chronic problem na ho ng Converge na every time may magre-renew ng kontrata, Parang nagkakaroon tayo ng parang mayroong ano eh may problema na laging umuusbong no na hindi masolusyunan. So mukhang na, na ano na nila yan, ano na address na nila yan. And I heard magkakaroon ng malaking changes pa dito sa convert side no in the next uh few weeks or months no. So alam niyo naman 'no yung Converse ngayon as of the moment liquid po yung sitwasyon nila. Eh. 'Di ba? So po pwedeng magpalit ng coach, po pwedeng magpalit ng ilang mga players, po pwede ho silang mag-trade, 'di ba? Po pwede hong at ang isa pa nga hung, um, marching order ngayon ng management is pag may isang player ang gustong nagpa-trade, mag-sit out ka. Hintayin mo kung hindi kung o, kung uh, aalukin ka namin ng ng uh, maximum ulit, 'no? At uh, maghintay ka ng isang taon. Ganun kasi yung rule ngayon eh, Boss Homer, yung pag kunyari gusto mong ma tapos ayaw ng team na bitawan ka, mag -sit uh, mag, hindi na po pwede sit-out rule dati na Benji para suupo ka ng isang taon, iintayin mo, tapos pipirma ka. Kasi tinanggal na ng PBA yan, eh, which is okay. no Kasi uh, ang gagawin kasi ng ibang mga team dyan, pasosual nila ng isang taon yung player, tapos after one year, kanila na yung player. ba diba? So yun yung iniwasan nila ron. ba diba? So ngayon, yes. in perpetuity na, yung right sa'yo ng isang team pag nag-decide ka na ayaw mong lumaro pero inalok ka ng maximum salary. So, yan yun yon So, ngayon, yung Converge, they will exercise that right no as a team na pag may isang player po yung nag op out at inalok nila ng maximum salary like the case of Maverick Misi and jeronteng no, eh, bahala ka mabulok dyan. Hindi ka namin bibigyan ng kontrata and you cannot play elsewhere. ba diba? So, yan yung problema ngayon ng mga players dyan. So, itatali na nila. Pero ikaw, Boss ba, Homer, bago ako magbigay ng pananaw ko dito tungkol sa tanking ng Converge, ano-ano pa yung mga nadidilig mo? I heard, Shoney Winston, nabasa ko yung story mo kanina on the trading block na pala, si Aling Shoney, magbila ng Winston. Yes. Uh, they have officially put him on the trading block. And, uh, pupunta na sana ng Blackwater, there was an engagement between Blackwater and uh, Converge. Interesado talaga ang Blackwater. Pero naunahan sila, uh, Blackwater last February, nakuha nila si Ray ng bata. And uh, it had the interest Oh, uh, So, so four, nawala yung interest ng so Blackwater. So four weeks ago na pala to, four weeks ago na pala tong, ano, itong offer na yun ng... O, offer o yung failure na yun ng Blackwater kay Shoney Winston. Yes. Yes, because Blackwater felt, kita mo naman Blackwater ngayon, 3-0, right? Mm -hmm. And they were, they felt like if they could get, nang nawala si Baser Amir, they felt like if they could get a good point guard, a good guard who can shoot, play defense, eh, talagang they would take off. And eh, nakuha nila si Ray who was apparently unhappy sa playing time niya sa Ray Shine. So then, tingnan mo yung Blackwater, the results uh, speak for itself. In so far as Shawnee Winston is concerned, magaling ang pinakita niya yes, no he's so far 54 points in four games at converge and uh, 40% from three point range so i'm sure he will find a good landing spot na medyo magfit siya kasi sabi ni coach Alden Ayo sa akin napakabait daw ng bata napaka pero, sipag mag practice kaya lang hindi fit sa sistema nila. De, pero ano din ko ang reklamo sa kanya ng coaching staff, hindi daw sumusunod sa mga play eh. Tama ba? Nadinig mo rin yan? Na may mga ano na parang ayo ipasa yung bola o kaya gusto siya yung center of offense totoo ba yon sinabi ni ito ang sinabi ni coach Aldenayo sa akin for him to be effective daw uh, kailangan daw i-unleash but if you unleash a player na para bang binigyan mo lang ng license to shoot and you know dr drive or whatever you need to do with the ball problema lang it deviates from yung team play nila So, nag-mention nga si Coach Alden sa yung passing nga. Kung kailangan na magpasa ang bola, may problema daw. Bakit lagi so, na, yun. Is, bakit lagi yes. nakaka-problema sa player to? Dati si Mac di ba? reklamo nila na uh, uncoachable daw. Tapos meron naman ganito. Di <laughs> ba? <laughs> <laughs> Nagkataon lang siguro because if you look at the history of Coach Alden Ayo, he's, he's had a good slew of point guards, di ba? Kaya lang, he's more like a, you know, talagang i-run niya yung sistema niya. And so far, at Converge, in, in, Winston and, uh, he Winston and what you call this, uh, he hadn't found that player yet, Talio. He hadn't found it yet. Once he finds it, then, you know, magte-take off na naman yung Converge. But for now, na hihirapan sila. And that's also, kasi nga, yung head of the snake, yung point guards know eh, di ba? And if you don't have one that, you know, yung point guard is the actually the alter stabilizer. ego of the coach on the court. Ah, uh, so kailangan stabilizer on offense. Yes. Oh. Y yes. Yes. Pero ako, alam mo, take ko dito, boss. Lalo na yung mga tinitira si Alden Ayo. Magaling naman o talaga kasi yes. si Alden Ayo eh. It's just that, di ba, kung nasa UAAP siya at NCAA, kaya po niya mag-champion instantly eh. Kaso nasa maling liga po sila. <laughs> nasa PBA po sila. 'Di ba kung sa mga kumpanya ng telekomunikasyon? No, yun pong ano, yun pong mga teams na kalaban nila, lalo na yung MVP Group tsaka yung San Miguel Corporation Group, group nakapagtayo na po ng sandamakbak na cell site. Tapos ikaw magsisimula ka para kan dito. 'Di ba? Doon ka pa lang magtatayo na sa paano ka hahabol. 'Di ba? So in terms of talent, yung mga mga teams na to, 'di ba? May mga pinagkukunan nga po ng mga kuponan niya ng mga players na po pwede nilang idagdag idagdag agad sa lineup nila eh. 'di ba? Nagagawa ba ng convert yan? Yung converts ka po hindi makadiretso ng trade sa San Miguel yan eh. Alam niyo ba 'yon? Napapansin niyo? Nagtrade ba yung San Miguel tsaka itong converts directly? Tanungin ko nga ako kayo mga viewers natin. Hindi pa, 'di ba? So ito nga pong si Calvin Abueva, kinukuha ng conversion Gusto nila si Justin Arana pero dadaan pa sa Northport eh. Oh. Alam niyo ba 'yon? 'Di diba? So yung convert ho, no, kung kung ito ah, ayoko naman nung sabihin hindi patas. No, kung level lang ho yung playing field, kung patas po yung pagkuha ng mga players ng mga koponan hindi ko sinasabing hindi patas ha so kung siguro po eh ano ba magandang term don boss homer kung siguro eh objective okay yung pagkuha ng mga players ng bawat koponan eh isa ho sa pinakamalakas itong team na to eh yun nga ho Rainier shine napapansin niyo ang ganda gandahong strategic po yung kanilang ano eh very calculated po yung kanilang pag-acquire ng mga bagong players eh di ba through draft kaso eventually afterwards, no? Yung mga players sila, biglang tinotoyo na ayan ng pumirma kahit maximum ho yung iaalok nila. O ganun din yung nangyayari ngayon dito sa Converge. 'Di ba? So, yan nga po yung isa siguro sa dapat i-address gay ng PBA dito. 'Di ba? Ay para sa nuba tong liga, para doon huba sa mga mayayaman na koponan lang o para ho sa lahat ito ng mga members ng liga. 'Di ba? Na lahat ho ng liga po pwedeng sumakay doon sa revolving door, palit-palit ho sila na magcha-champion. 'Di ba? Eh, sa last eight years, nine years, eh, halos isang grupo lang ho yung nananalo ng kampiyonato eh. ba diba? Sino ang gaganaan dyan? Alam nyo, itong converse ko, nakakausap ko ito dati. Eh, ewan eh, ko, hindi sila nanonood dati ng ano eh. ng spin POB eh. ba diba? Yung PBA po kasi, ito lang ha, sa aking pananaw lang ho ito ha. Et, et, uulit ulit ko po itong term na to kasi ito yung pinaka best analogy eh, Boss Homer. Na yung, yung PBA po, pag pumasok ka dyan, no? para kang makikipagsuntukan, dadayuhin mo sa bahay yung tatlong magkakapatid na siga. O, anong resulta o nun? <laughs> di ba? Tingin mo patas sa bug bug. Bug laban. O, no? ano ah, pumasok ka sa bahay ng mga siga eh. Di ba? Eh, hindi naman o siga sa siga. Kung siga yung convert, siga din yung kalaban niya, one on one, eh, patas yan. Eh, papasok ko doon. O, di ba? O, ngayon, balik tayo sa tanking. Ikaw, Boss Homer, once and for all, naniniwala ka ba na tanking ang convert At bakit mo ididepensa yung sagot mo oo o, o hindi niwala ako niwala ako so because if uh, if you know when you want to do something what's the motivation nga so ang motibo if you know your number one pick but uh, si Justin di pa nag -de officially declare so what if may mangyari na ayaw niya mag-declare kung babalik siya sa Japan o babalik siya sa Korea because he played in Japan and he had a contract in Korea na hindi natuloy. What if he's going there? So then you are wasting a conference na natalo ka na walang resulta, nothing to show for it. So that's why if, if Justin Baltazar had already officially declared na papasok talaga ako sa draft, if we have confirmed na talaga papasok siya sa draft, then I'd say, okay, nag sila. But absent that, uh, I cannot say with much conviction na talagang nagtatangka convert. Tapos kita naman natin ito. if you're really thinking, why you, what's the purpose of going into overtime? Di ba? Ba't ka hindi na, na, agad pag kung nagtatank ka, you know, like, oh, after first quarter, you know, trailing behind by 20 na agad. But they compete. Yung one game nila against Tira Ferma, I think it was 43, 43 at halftime. So they are playing hard. They're playing good. The players are playing hard. The coaching staff are still there drawing the plays and everything else. Just couldn't win. And sometimes that just happens in basketball. Yung Blackwater nga, di ba? Had a 27-game losing streak. Oo nga. Tsaka ano eh, no? Um, Kanya-kanyang diskarte yan eh. Di ba? Sila yung gumagasta ng kupon nila. So if ever yun yung, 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 yung ruta na gusto nilang tahakin, eh, hindi yun natin sila masisisi. Parang yung mga viewer, lagi tayong kinokomentuhan eh. Kung kayo nagpupondo ng gilas, di ba? kay gusto nyo masusunod. Kaso gilas po yun eh. Eto converge po. Karapatan nila yun. Sila gumagasta dyan eh. Di ba? Kaya wala ko tayong pakialam doon. Pero ito lang po. Yes. Okay ka na ba, Boss Omer? O may gusto ko pa ito talk yes. about converge. No. Um, I'm good. Tanking. I'm good. Okay. So, I'm ako, good. Gusto nyo marinig yung komento ko tungkol dito sa converge kung tanking po sila o hindi? Ha? Uy, batiin natin si Mac Cardona, nanonood sa atin ngayon. Idol, namimiss na kita yeah. si Mac Cardona. Captain Hook, 'di ba? Ano height mo? Ayun, nanonood siya sa atin ngayon. Salamat ha. At uh, sana minsan magkita tayo, boss. No, sabi nitong si Hill Paulo Abracia, Delta Law and Converge have close ties so may communication diyan regarding Balti. Okay, eto na. So, let's talk about Balti. Okay, kung ako po yung Converge, Okay? Wala naman akong pakialam kay Balti eh. Di ba? Pero kung yung converge po, no? E semi, pag mama may ari ni Delta o ni Governor Delta Pineda, may magagawa po ba kayo kung yung gusto nila? Kasi kung ako man ho si Governor Delta, di ba? Gusto kong proteksyonan yung player na dinis ko ginastahan ko ng napakalaking pondo, di ba? Para hindi masira yung kanyang career. Alam niyo ho kung bakit? Pag napunta sa ibang team to, lalo na yung kalaban nila. Ito ah, let's say it directly, may mga teams ho na galit sa Converge. May mga teams ho na hindi nila kasundo. Hindi nga ho nakapasok si Pineda eh, Nabutasan nila, nakaisyo politiko raw, hindi po pwedeng pumasok sa board. Di ba? So, milyon na ho ang nagasta nitong si Delta. Tapos, alam niya na itong bata na to may pangarap na gustong maabot. Diba? And that is to play in the PBA. Naglaro nga ho sa Japan 'yan eh. Kaya lang 'o pa magsalit mak makipag-usap ng English 'to kaya bumalik ko dito sa Pilipinas siya eh. Tapos bukod doon, yung posisyon niya napakamalas niya kasi ang kalaban niya ho sa sa pwestuhan yung po mga Amerikano na mga imports, 'di ba? So kaya pansinin niyo niyo sa Japan, sa Korea, pagka ho mga big man, hindi ho nag-thrive yung mga uh, Filipino imports eh. 'Di ba? So kung ako man ho to si Pineda, 'di ba? Eh isasakripisyo ko na ho yung komperensya ng team ko para humaproteksyonan ko yung isa sa mga players na inalagaan at talagang hinubog ko ng husto. ba? Diba? At may utang na loob din si Delta dyan kay Baltasar dahil ang dami yung championship na ibinigay sa kanya niyan. ba? Diba? Sa mga liga ho na kanilang sinalihan. O sa tingin nyo ho ba, pag ito napunta sa ibang koponan, po pwede ibang ko ito, i-refrigerator to, hindi gamitin eh. ba? Diba? O, busitin natin si Delta. di ba? Diba? O, po pwede yung mangyari yon. Hindi ho ba malabong mangyari yon? ba? Diba? At pangalawa, no? At pangalawa ho na aking pananaw. Kung totoo man ho na nagtatanking ang Converge, no? E Ayun lang ho yung way nila para mapalakas yung kanilang koponan eh. Kasi ho, wala naman ho silang pagkakataong makuha yung topic eh. Alam niyo ho kung bakit? Tatlong taon na ho nilang sinusubukan na makuha po yung top pick o second pick ng terra firma ng Blackwater, hindi ho nila nakukuha. Sa kadahilan ng hindi ho natin alam. Yan ho yun eh. So para ho sa so Converge, gusto man ho nilang makipag-trade sa ibang team. Wala naman ho gusto makipag-trade sa kanila. Sa Rain or Shine, hindi naman ho gagalaw yung Rain or Shine ngayon kasi puro bata din ho yan. So gusto ho nilang makipag-trade kunyari sa San Miguel Corporation o sa MVP Group. Langit at lupa naman ho yung langit naman po yung hinihingi sa kanila. Laging, oy, pwede pa namin kunin si ganito? O Justin Arana. Ganun agad eh. <laughs> Di ba? Unlike sa ibang team, pag yung mga yan nakipag-trade, kahit yung mga, mga, mga players lang po na hindi ho nila ginagamit, pumapayag po yung mga ibang team sa hindi po natin alam na kadahilanan. Napapansin nyo po yun? ba? Diba? At ito pong ginagawa ng Converge kayo, no? Uh, siguro, kung ginagawa po nila yan para makuha po yung top pick, eh ginagawa naman yun yan ng ibang teams para doon sa mga super teams, eh. Oh, hindi nyo napapansin? ilang taon na yan, mag dekada na ho, ginagawa para sa kanila nila ng ibang team siya ni. Oh, naunawaan niyo yun? Di ba? Oh, hindi man ho yung, kunyari ah, kunyari lang ho, yung Hinebra, yung Token Text, hindi man ho sila magtanging, may gumagawa para sa kanila eh. <laughs> sa akin pananaw ha? Sa akin pananaw, sa akin nakikita, kayo ho ba, napapansin niyo yun? O, supportahan niyo ako. Di ba? So, yung converge po no kung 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 tactical San Antonio Spurs nga boss Homer di ba oh para makuha nila si Wemba Nyama di ba naging controversial din yung kanilang last season di ba yes so hindi nyo po pwedeng sabihin game picking yung ginagawa ng converge kasi unang-una napakahirap pong patunayan yan oh di ba eto nga eto pa isa eto pa huwang isa boss Homer ngayon kasi, kung titignan mo yung yung competition ngayon, ang topic ngayon converge. Kasi tinalo sila ng Blackwater eh. Yan yung kalaban nila sa topic ngayon eh. Di ba? Yes. Yeah. So kung makakakuha pa ho ng sunod-sunod na panalo yung Blackwater, bababaho sila ng bababa sa drop uh, position next, ngayong taon, ngayong taon. Di ba? So pag nakita ng Convertian, eto hindi ako magugulat pag tinalo nila bigla yung alin man sa Inebra, sa San Miguel o sa Magnolia. O kaya sa Tokente. Sige <laughs> mo, Abangan kayo 'yan. Ito ha, ah, mark my word. Okay, pag nagpatuloy ng panalo po itong Blackwater at nakalaban po ng convert yung Alin Manuja sa mga teams na 'yan, tatalunin nila 'yan. 'Di ba? Tingin mo, oh, hindi mangyayari 'yon? 'Di ba kasi yung convert oh, kaya naman nung manalo, kaya lang hirap ho sila na gawin 'yan kasi napakalalakas po ng na mga kalaban nila talaga. Parang naka-steroids ho yung mga kal Sila exercise ng exercise para lumakas eh. Yung mga kalaban nila, saksakan mo ako yung steroid, pasukan mo ako ng para magagaling. Ganun na nangyayari, di ba? O, oh, sakayin po ba kayo o hindi? Di ba? So, kumbaga, yung converge, di ba? O, oh, sige, ganyan yung style niyo Ganito, style namin. Di ba? And ako, ako naman, Boss Homer, ang hamon ko dito, if in case yung converge po, no, are doing it all para kay Justin Baltasar, Justin, no? Sana ihanda mo ng husto yung sarili mo, no? Para suklian yung naging sakripisyo sa iyo nitong uh, converts ng kuponan na 'yan. 'Di ba? At eto ho ang tanong ko ngayon. Eto ngayon ang exciting na tanong na pag-usapan na natin to nila Boss, boss Dodo last time. Hindi ko kaya biglang mag-implement naman yung board na, ah, teka muna, mag-drop lottery tayo ah 'di ba? Lalo na 'o pagka yung Terra po yung biglang pumuwesto kasi yung Terra Firma ho pumuwesto ngayon na maganda eh. 'Di ba? Kasi 'o oh, yung yung Blackwater po, 'di ba? Lumakas eh, nagka James Shop, nagka Rain ng Batak, 'di ba? Um, mamaya pag-usapan natin yung Blackwater ah. 'Di ba? So lumalakas 'o. So umaangat-angat din 'o yung Terra Firma ngayon. O, 'di ba? Eh paano kung Terra Firma po yung pangalawa? Oh, hindi ko kayo naniniwala na biglang magkakaroon ng drop lottery. Po ba nilang gawin 'yon o hindi? di ba? Good question. Ano, ano sa mo, Boss Homer? your point? Good question yun. Good question. Tanungin kaya natin si Kumi Marshall kung anong nasa charter. Can they just change it or can it be done as an executive order from the office of the commissioner? Kaya nga eh. Ito yung, yung isang coach na nag-take sa akin ngayon. Boss, ikaw sa tingin mo ba mag magdadrap latter ito? Ito nanonood siya ngayon eh. Boss, at sabi nung coach, eto ah, Brad, wag mong paalam na ako nagsabi. Okay? Kung magtanking ang team, hindi naman papaalam ng coach or ng team sa mga players na magta-tanking sila. Yan yun eh, boss. Hindi alam ng mga players yan. ba diba? Kaya minsan at alos eh. ba diba? Kasi mawawalan ng respeto ang players sa coach at sa team management. Kaya every game lumalaban sila. The players will play hard. Kaya kung sinasabi ni Homer na lumaban, dumikit at nag-overtime kasi the players are playing hard. Okay? So sinusuportahan kanya Boss Homer. But the coach will do something para masira yung momentum sa rotation niya para hindi halata ng players. Ganun 'yun, Brad. Okay? So yes. eto nga eh. Oh, so gagawin ni ano yan? Gagawin ni Aldi niyan. Eh alam mo ni Aldi na papalitan na siya after itong conference na to, eh. <laughs> oh, oh. 'Di ba? Ala, ikaw ba Somer, nadinig mo ba 'yon? Papalitan na si Aldi after nitong conference sa to eh. 'Di ba? Yan nga, papunta daw ng letran ah. Letran, papunta ng letran si Aldin, di ba? So, kung ako si Aldin, di ba? Ay, eh, bubus ko na kasi alam niyo sa totoo lang, kawawa din si Aldin eh, kung totoo man yung, yung claim na yan. Kasi pangalan ho niya yung nasisira eh. No, pero knowing converge, no, parang MVP group yan eh. Hindi naman nila basta ba sa ididispatch yung isang tao, bibigyan nila ng ibang alternative yan para, di ba, mabawi mo yung pangalan mo. And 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 mind you ah, maganda yung performance ito si Alden Ayo. It's just that siguro nagkaroon ng problema siya no dealing with the players na hindi naman siya may kasalanan noon at alam ko ia-address na rin niya na management, 'di ba? Parang sinabi ko sa inyo dati yung gilas, 'di ba? Ia-address yung ng ng mga matataas na tao dun sa SBP yung management ng GIO oh, 'di ba? Ginawa. Okay. Oh, okay, <laughs> ayari ngayon. 'Di ba? So to be fair with Aldin Ayo, he's a good coach, no? It's just that may mga breaks ng karir niya na hindi tumama, no? Siguro sa pagkakataon niya. And siguro, nagkataon na, parang ano yan eh, alam mo yung asong Pomeranian boss, yung nagmamangki ano, stage, o yung manok na um, namamalahibo, naglulugon, di ba? Yeah. Di ba yan yung It's pinagdaraan? Molting. They call it molting. Oo, oh, yan yung pinagdaraanan ngayon itong Converge. Parang ano yan eh, ganito yan eh, ganito yan eh. Parang ano yan, nagpa-facial. Diba? Pag nagpa ka, uukitin ng uukitin yung mukha mo, tatanggalin yung mga tagyawat mo, kung ano-ano man. Ang pangit ng mukha mo muna. Tapos magbabak-bak-bak-bak yan pag papaputiin ka. Pero after a few months or a few a few weeks, ang ganda na ng mukha mo. Ganyan yung stage sa pinagdaraanan ng Converse And hopefully, hindi ho sila magsisi sa kung ano man ho yung desisyon nila. So ito, ang point, ang tanong ko ho sa inyo, no, kung kino-question niyo, ito bang converge? no, ay nagtatangking, 'di ba? E eh, ang itanong ho natin dito is bakit nila kailangan gawin yan? ba? Diba? Fair ba sa kanila yung nilalaroan nilang liga? ba? Diba? Kung hindi fair sa kanila yung nilalaroan nilang liga, ano yung ibang paraan para gawin nila, para gumawa sila ng hakbang at makuha nila yung player na gusto nila? Hindi sila po pwede makipag-trade at makuha yung mga gusto nila dahil pag, pag nanghingi sila ng, ng uh, 10 points, ang hihingi ng, ng kapalitan nila, 15 points. Di ba? Eh, hindi ho talaga mababalanse yan. Di ba? So, kung nagtatanking man ho ang converts at hindi, siguro yan po ay resulta na rin po ng maling sistema sa liga. So, di ba? So, kung hindi humaayos yung pamamalakad, hindi humaayos yung takbo ng liga, eh, at dumawaho ho ng ganyan yung mga teams, hindi nyo ho sila masisisi. Di ba? Eh, kung patas po yan, di ba? Kung, kung yung po mga Uh, ibang mga teams na, kasi kung yung mga teams na usually nakakakuha po ng top tinatago nila yung mga player nila at pinapalakas. Di ba sa tingin nyo gagawin ng conversion? Hindi, di ba? Oh. Eh kung, kung mag-isa ka lang eh, me against the world ka, di ba? Gagawa ka rin ng paaparaan, di ba? So, magsasaksak ka, magpapatay-patayan ka para hindi ka ma-salvage ng husto. Ganun yan. Di ba? So, yun nga po, yun yung word of, yun yung sentence of the day natin. Kung nagtatanking man po yung converts, yan po ay dahil sa mayroong maling sistema. Okay? So next topic tayo, Boss Homer. Okay, let's talk about okay. Blackwater, Terra Firma and Northport, no? Namamayag pag sila ngayon. Ano-anong take mo dito, Boss Homer? Well, Uh, it's so hard to establish kasi wala pa Magdolia, San Miguel and ano uh, eh I want to see them win the, against those teams before I make a you know first of all so you know, dapat they deserve the praise diba Because whether or not you play the big teams you still won diba kailangan tinalo mo pa rin Pero yung Terraferma uh, a little bit of the signs of what they used to be nagpakita na natalo sila ng TNT and when TNT beat them they shot only 35% from the field and 37 from three. So, nakikita natin ang previous galaw ng terra But, ter uh, si Holt, Lester, uh, yung, uh, si Holt is really emerging. Di ba? Diba? Dati, nag-usap na you know, the talk was, baka bust ito ah. Pero Holt right now, in fairness to him, um uh, he's emerging and then si Huami. Pero yun na uh, to, to recap it, I, I, still want to see Terra Firma win consistently, not just against the rain or shines of the world, uh, but they have to win against San Miguel, Inebra, TNT, all those big names. And then also, Black, uh, yung Blackwater, you've reported immensely about James Yap. gumaling nga sila. Tapos nandun si Nambata. And, you know, can they sustain it? Um, I doubt it. May doubt pa rin ako sa Blackwater because kagaya ba ng isang ilog uh, unless you dredge it hindi talaga mawawala ang you know the bad water that's sitting in there for years di ba so there might be this this burst of brilliance it has to be appreciated pero long term no this is still sabi mo nga yung tatlong magkakapatid tapos may tatlong magkaka dalawang magkakapatid din sa ibang bahay yung TNT because you know and Lex and TNT are very good this year yung ko lang eh wala wala talaga miralco so at the end of the day this is going to be San Miguel Ginebra TNT or you know Magnolia so ganun pa rin so i don't see Terra Firma and Blackwater sustaining this throughout the conference okay Alex uh, Northport magaling ang depensa pinakita nila no? so i'm impressed with that itong si Bonitan he used to be fairly or unfairly he used to be referred to as bata ni Al And, the suggestion was that, naka, you know, he's just got a job kasi nga, bata ni Al But I think he has proven himself to be a very good coach. Nalo siya ng run three times. Now at Northport, replacing uh, um, Pido Harencio. Galing na pinakita nila ngayon. So, um, the, guy, the, the, gentleman also needs his due. So, Bonitan, you know, very good coach. Snow. And then, again, can they sustain it? Remains to be seen. Back to you. Yeah, nga. Okay. So, um, mamaya magbibigay ako ng take dyan. Ha. Ito lang, may mga nagko-comment lang dito, Boss Homer, tungkol pa rin ito. Babalik tayo dun sa Converge, doon yung tanking. So, yeah. ito. sabi ni Nika Arbolantes, no, hindi kami pinanganak kahapon. Sa NBA, may tanking din para maka sila. Walang maling sistema yan. Okay? Tapos, may isa pa rito na nag-comment, no? Ah... Uh yun sinasabi niya sa NBA daw no nagtanking yung Spurs para makuha ito pong si Wemba Nyama. Yung NBA po kasi hindi naman oh perfect yung sistema nila, di ba? Kaso pag may player ho na once in a lifetime, no matangkad, malikse, di ba magpapakamatay ka talaga para makuha mo. Eh, di ba? So, iba ho yung nangyari dun sa NBA na ginawa po nitong Spurs at nung iba pang mga team. Eh, sa PBA ho, hindi na rin bago yan eh. Santa talo siya nung araw, di ba? Gusto nila makuha si Marlo. O kaya nga lang, hindi eligible si Marlo dahil 18 years old tapos wala siyang 21 uh, units dun sa college. Hindi po siya nakadraft. O, oh, the following year, ano nangyari? Hinebra naman po yung naging olat-olat. Di ba? <laughs> Oh, yung time na yun nung nung, nung PBA, sis, ano yun? ah uh, oh, sige, sabihin na natin na uh, tactical uh, yun, di ba? Eh yung ngayon po, ano gagawin ng Converge para makipagpalit sila? Kasi sinubukan nilang gawin yung ginagawa ng ibang mga teams dun sa mga usually nakakakuha ng topic, hindi nila magawa. Di ba? At syempre, di ba, hindi mo rin masisisi kung puproteksyonan, di ba, nung management ng Converge, yun pong Justin Baltasar. Diba? So, ibaho kasi yung ano eh, 'di ba? Once in a lifetime ito, for Converge, once in a lifetime opportunity sa kanila na makuha si Balti. 'Di ba? Oy, eh, tatayhon ta semi may ari po nung Converge tapos biglang makikita niya kalaban niya. 'Di ba? Parang ang sakit hono sa kanila. 'Di ba? Ah, uh, yun lang, yun lang, yun lang. Okay, so balik tayo dito boss Homer. So, ikaw sa tingin mo boss, kayang ituloy-tuloy nitong tatlong teams na ito, 'to? Pasa sa kung... No. That? yes, uh, no, uh, my answer is remains to be seen, but I doubt it. Nga, kasi nga yung, the three San Miguel teams are still very good TNT, Ginebra, and Magnolia. Magnolia has yet to play, but they're still good. And then TNT is surging, um, because nasi coach shot, and then they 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 bet they beat in fact they beat the referma last Saturday, uh, yeah. So, and then you also you, you have the other teams that are also. you know, coming in. Yung, yung sinabi mo nga, Northport's very good and Lex is getting there. So, for Blackwater and Terra Firma to sustain this, they have to hurdle not just to, to not, not just the MVP and TNT entity, mayroon pang Northport kami, and Lex pa. So, yun, uh, para sa akin mahirapan because you only playoffs, yeah, I can say na there is a good chance mapapasok siya sa playoffs but, in terms of really a realistic championship hopes, no, malayo pa rin. Wala pa rin yung Terra at Blackwater. oh, tsaka ano eh, di ba maganda yung naging scheduling ng PBA eh, inunang kalaban itong tatlo na to, yung mga medyo, may, although na sisilat ng talk and text yung, ay ng Blackwater yung talk and text, di ba? Pero maganda yung naging pairing nila eh, tapos biglang naka one time jackpot sila doon sa mga, uh, actually hindi ko kinukonsider yung talk and text boss na title contender this time eh, kasi may mga key players sila na wala sa roster nila eh, 'di ba? Nakailangan talaga nilang i-plug yung hole eh, 'Di ba? So, ayan mamaya i-discuss natin yung Token Tech, yung Meralco, no? Kung bakit 'to sila namamalahibo sa kabilaho ng dapat eh, 'di ba? kat uh, sa bayan nila ho yung San Miguel teams dun sa ibabaw eh, 'di ba? Ang layo ho milya-milya ho eh. Sipin ang front runner ng MVP group ngayon eh, yung Enlex. Diba and of of all the teams yun pa yung ba? Diba? yung ginahasa ng uso <laughs> iba mga mga kapatid nila <laughs> ng mga key players, di ba? So dapat pero, ba yan, din... pero, pero, pero idol, baka darating si Mikey Williams, that should will be a game changer, di ba? We never know. Uh, pero ko ako yung ano, ko ako ito, hindi ko na hahabulin si Mikey Williams. Ang dami naman po pwede diyan eh. Balita ko nga yung Stephen Holt nililigawan nila sa Terra Firma eh. Di ba? Ang tanong lang uja ibibigay ko kaya ng Terra Firma yan. Di ba? E target din yata yeah. ni Coach Team ko niyan 'di ba? So, yes. diba? ba? So, 'yun yung ano eh, 'yun yung mga tanong ho na gusto ho nating masagot at syempre excited tayo makita yung mga magiging resulta. 'Di ba? Okay, so yung mga sagot niyo tungkol sa tanking ng converse, ang dami pa rin comment regarding that. Mamaya sasagutin ko pong isa-isa 'yan. Okay, so sa tingin mo sa unang tatlo na to na teams boss, sino yun yung unang bababa ng dahan-dahan? I think it's Blackwater. Bakit? It, you know nga, sinabi ko kanina, so, um, you know, it's it's like a river. When the river is polluted, unless you actually dredge the entire river, na malilinisan mo talaga. But if you don't do that, like what they're doing now, there are sprinkles of greatness. Kinuha nila si Yap, nandoon si Nambatak. But the, the, the culture is still a losing culture. The ownership is still there. May mga, you know, and who knows, na itong si Nambatak, parang... Is he is he really staying at Blackwater for good? How many conferences can James Yap give? Yeah, and so that's why. Itong Jeep, I think I, it's more sustainable, kasi nga si Holt holds under contract for another four years. To borrow your term, pinapahinog pa. If he stays another year, which is like six, three conferences, then they can have something going on there, good, with especially with Duami, yung one to punch nila so between the two teams kaya I choose uh, I I choose uh, Terra Firma over Blackwater I know Terra Firma is also a terrible team back in the day pero ngayon with Stephen Holt uh, they look really really good Actually, so ang yun kalab lang, yun, ang, yun kalaban lang ng ang, ang kalaban ng Terra Firma dito boss pag napunta si Wami sa San Miguel di ba tapos si Holt sa Ginebra o kaya sa Magnolia di ba lang yung kalaban ng Terra Firma dito ito si Wami oh, ayan nakikita niyo sa screen niyo Inaasinta na Yeah, yun na nga. Yun na ang problema, the PBA needs to be more fair and, you know, more vigilant yung mga trades. And also allow these teams to grow. Eh, kung nakikita mo, maganda na laro ng Blackwater, they're having something good going on. Hindi sana i-allow na bigla na lang kukunin ng mga powerful teams yung mga magagaling lang player. But then again, nakita naman natin the history of the PBA, it's hoping against hope. So, so mahirap. And that is why, kahit sa haba ng prosesyon, SMC Black TNT pa rin ang hangganan. So that's the problem with the PBA. And if we circle back kung bakit nga yung mga fans, hindi na dinudumog yung PBA besides the many options in living in a metropolis, eh, but, kasi, maski naman ako, if I would to spend my hard-earned pesos to watch a basketball game, why would I waste and inconvenience my schedule, my money, manood ako ng laro na alam ko naman kung sino ang magkakampiyon. Sino ang pupunta sa semis, di ba? Mm -hmm. So right now, makita natin, may parity ng konti. Pero I mean, can you really say parity kung wala pa, hindi pa naglaro yung San Miguel Ginebra at saka Magnolia? So yun lang. Ako, ako Back boss, to ako, you, boss. Ako, boss. Ito, boss, ha? Yung Blackwater, di ba, lagi nila na sinasabi na ano raw, uh, farm team, di ba? Yes. Hindi, hindi, natin masagot yan eh. Hindi natin directly masasabi yan unless talagang mayroong mga ebidensya tayo, di ba, na may yes. pera para makuha si ganito. Di ba? Pero ako, ang inside insider na information na nakuha ko, boss, is itong Blackwater, yep. parang tinatamad na rin daw, daw, na magstay sa PBA. Alam mo, three years, four years ago, muntik nang nabenta yan eh. Yung Blackwater, alam nyo, ang bibili mo dapat yan, isang pogo, no? Pogo. So, dapat Pogo po yung bibili dyan. Kaya lang, ha? Huh? kinausap ni Boss Siliman si yung kuya niya, yung may-ari, si Boss Jose si, na, kuya, huwag mong ibenta kasi ano tayo eh. Uh, Christian tayo, tapos sa Pogo natin ibibigay yung team natin. Yun daw yung nangyari. So, nag-hold back si Boss Joseldo kasi ang balak ni Joseldo si noon, that time, daw ah, is ibebenta niya na yung PBA team niya tapos mag-AABL siya. Kasi sa business aspect, no, sa business uh, setup ng Blackwater, ng Everbilena, mas makikinabang sila. Kung makikipag laro at makikipag uh, rub elbow sila doon sa mga kumpanya boss na based sa Southeast Asia and some parts of Asia. Kasi ando doon yung negosyo nila eh. China, Chinese Taipei, Hong Kong, Taiwan. ba diba? doon sila kumukuha ng mga produkto nila eh. Doon sila kumukuha ng mga raw materials nila. So, yan na sana yung balak. 'di diba? At ang isa pa no na ikinasasama daw ng loob ni Boss Jose si is every time siya yung magsasalita daw, daw ha, dun sa pagpupulong, 'di ba, ng mga opisyales is lagi siyang binabara. Which is syempre na-offend yung Boss Jose si eh koy may ari eh. Hindi yes. nga, dapat hindi nga ikaw yung kausap ko kasi representative ka lang ng may-ari eh. 'Di ba? So yes. kumbaga, sa akin pananaw lang ah, nakikita ko medyo natatabangan na. Parang gano'n natatabangan na yung Blackwater sa kanilang presensya diyan sa liga. And I hope no ma kung, kung totoo man ho yan, no eh sana po no magamot no, mahilom 'yan o ano tawag doon boss? ma bigyan ng solusyon o maayos pa, ma-mend pa yes. yung fence. Mas muted out. Oo, mas muted out kasi kung yung isang team mo tinatabangan na, 'di ba parang sa relasyon niyan boss Homer eh, 'di ba? Ikaw, ilan na naging girlfriend mo nung college ka? O 'di ba pag tinatabangan ka na, parang dahan-dahan ka ng nawawala ng passion, 'di ba? Hindi ka na interesado, eh. 'di ba? Mas gusto mo Kaya nga daw ko. sabi nila, according to a study, hindi ako I cannot say this with experience. Kaya daw nagchichit yung mga lalaki because new sex is exhilarating. May bagong ah. partnership, may bagong ganun, 'di ba? Hindi, pero so, pero pero kung ano, kung iba yung treatment sa ng partner mo dito, binabastos ka, 'di ba? Yung pinapahiya yes. sa publiko, 'di ba? Another ano yan it? another reason 'yan para 'di ba mag-fall out of love kay. 'Di ba? Yes. Kasi ito tandaan yes. Nun ninyo, yes. Tandaan niyo ha, yung Blackwater po, 'no? Hindi ko pinagtatanggol si Mr. Joseldo si ha, kasi eh, 'di ba lagi kong natitiraho yung Blackwater dati. Hindi ko pinagtatanggol. Nakuha ko lang ho kasi yung inside information na yan. Kaya ho medyo nag-iba yung pananaw ko. Yan si Mr. Giselle Josibos, nag, ano yan eh, mahilig ding magpapanalo. Tandaan nyo sa D-League, dati NLEX, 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 naputol nila ng Blackwater, yung championship ng NLEX sa D-League. ba? Diba? Tapos oh, yun yung, yun yung, yun yung, nag-lead sa kanila para tumalo na sa PBA. Eh, ganito nga po yung nangyari. Tsaka paano ka naman makakakumpit kung ang tinitinda mo, makeup, tapos yung kalaban mo, million-million ano, yung pera, tinatapon di ba kaya nga, yung pong salary cap, andya dyan yan eh, for a reason eh, di ba? So kung nasusunod yan, tingin nyo, yeah. nyo, tingin nyo, mangyayari yung, yun, yun na yun. Di ba? <laughs> tingin nyo? <laughs> di ba? O, oh, di ba? Kung totoo man yung hinala nating lahat, di ba? Na may gaibi-gaibi. Di ba? Tingin nyo, mangyayari, di ba? Parang babae yan eh. Di ba? Kung, kung, kung yung babae na nakatira sa isang compound, hindi mo pinalalabas ng bahay, tas di mo naman pinapakain, 'Di ba tingin mo ba ibebenta niya 'yung katawan niya? 'Di ba? Para makakain siya, para mabuhay siya. 'Di ba? yung oh, ah, kita nyo, may, yung Alaska, 'di ba? Bigla na lang din tinabangan. O nag-chat, nag, -chat, nag -chat -chat champion niya, nag-grand slam pa, biglang tinabangan, 'di ba? Pag ang isang koponan, lalo na 'yung independent team, 'di ba? Eh nakakita ng Teka muna, kawawa tayo dito, bugbog sarado na. Eh, 'yung convert yo, Tata, pag biglahong nag-drop lottery 'yang 'yang PBA, goodbye 'yang convert. Pustahan tayo. 'Di ba? Kasi ginawa na nga namin yung paraan namin para nagsarili na nga kami, nagsalsal na nga kami, 'di ba? Para <laughs> 'di ba Boss Homer, nagsalsal na nga kami para lumigaya kami, tapos biglang bubuksan sa yung pinto, tapos papapasukin niyo lahat. Ah, oh, tingin niyo si Conbert, 'no, so. nagsasalsal. 'Di ba? Papahiyain niyo pa. Oh, kaya kagulo 'yan. Tingin yung linya ni Boss Dodono no nakaraan. Eh nako, pagka biglang nag-nag-implement ng drop lottery, kagulo 'yan. Kagulo 'yan. 'Di ba? Pero ikaw Boss Homer, tingin mo magda No, unless the PBA want the PBA the uh, the PBA doesn't want the uh, PR black eye because you know it would be seen talaga talagang ang fans ma-upset talaga. And I will certainly also express uh, hindi pa, express, uh, hindi pa ba sila sa backlash. Hindi pa ba sila sa huh? backlash? Hindi pa ba sila sa backlash, Boss Omer? oo oh, nga but you know with dwindling allegedly ha with dwindling attendance and you know uh, bad reviews of the PBA that maybe a, a voice of reason is saying na oo what what natin gawin to sa converts kasi sana you know nga. it would appear oo oh, oh, sana pero eh, you know because it would appear na they're picking on converts hindi nilipin pinapasok si Governor Delta as a... Kaya nga member of the board kasi yeah. nga may mga ano yun lang, ba, boss. politician. yun lang boss hindi natin makuha yung logic eh di ba bakit ano hindi niyo pinapasok si delta tapos sasabihin niyo gusto niyo maging apolitical eh si Enggio nga congressman yan dati vice governor pa di ba nung sa liga di ba nagteam manager yeah. pa yan nagteam manager pa ng Enlacian di ba although hindi na siya pulitiko si di ba James Yap isa active councilor mm -mm. Alvin Patrimonio, run, Alvin Patrimonio, Bagnolia, run for mayor, mayor of Navotas. No, no, no. Diba? No, no, no. Kainta, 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 kainta. Kainta, kainta. I'm sorry. Kainta. Oh. Yeah. So, yeah. there are many. I mean, meron pang isang player sa San Miguel tatakbo ng public office daw eh. Sino? Ibig Manuel daw. Ah, si, ah, sa Subic. Yun ang na nalilig. So, Nagpapaligan. Yes. Na, Nagpapaligan na sa Subic yan eh. Diba? Yeah, may Big Manuel pag nakita ko nga boss somebody sent me and you know wh wh when i get sent uh, comments hindi ko, i never take it hook line and sinker diba pag may nagsabi eh boss ito ganito isulat natin i have to do my own due diligence because that's what a good columnist does what journalism demands now you have to take both sides so may nagpa send sa akin ng video ng Victor Manuel Basketball League doon sa Subic. Eh, sabi, game fixing to, game fixing. So, pinanood ko, I wasted 2 hours and 47 minutes of my time. And sinabi ko nga sa kanila, just like tanking, game fixing is so hard to prove. I mean, how do you prove game fixing when baka ang referee lang talaga, it's very bad. So, nakita ko, officiating, napakasama. That specific game when I watched, it was so hard on the eyes. Ang referee, Paul na Paul. May isang ang player, six traveling violations in a row. I mean, it's just ridiculous. Tapos, meron pa silang, ano boss, di ba, may coaches challenge, di ba? Ah. Uh -huh. So, meron doong referees challenge which is so crazy. I've covered the NBA for 20-some years now and I am still a credentialed NBA writer. Doesn't make me any better than any other reporter or yung mga listeners natin. I'm just saying I have more experience. So, I I've never even seen a referees challenge. That was not in one sequence I also saw there was a uh, this was a game by the way involving uh, involvingEU yes. <laughs> no. the, the officiating I know I me personally I'd like to give Vic Manuel the benefit of the doubt he's just the administrator he just runs the league he's not the referee but come on man just get a better officiating. You know kasi na if, if there is an incentive for you for your league to prosper then you have to get good officiating. kasi kahit na ang referee mali after that nawawala ng liga pangalan mo nakataya di ba so they will always say hey it, the league was bad anong liga yon uh, it was not a referees league hindi pangalan ng mga referee ang mamention it's victor manuel kaya nga. So 'yun ang ano, yun, 'yun ang problem. Tatakbo daw. So sinabi ko, Big Manuel is playing in the PBA, 'di ba? Sabi oh nasa injured list pero tatakbo yata ng public office. Sabi ko, oh, okay, tanungin ko nga si Boss Danny because Boss Danny uh, Espiritu is the agent, 'di ba? ni Vic nga. Manuel. Oh. So tanungin natin. Tapos okay, baka ma-interview ma ano din eh. Hindi din yata magpa-interview si Vic eh. Kaya nga. Eh, hindi mai-interview pag andito ako. Hindi, pero nakaka-interview na ako ah. Anyway, sabi nitong si ano may nag-comment dito ha, si John Carillo. Sabi niya, try nyo palitan si Commissioner Marshall. Gagaan at gaganda ang buhay ng PBA. Sana pwede si Noli Iyala. He was the best commissioner before. O ano take mo dito, Boss Homer? Well, the PBA will decide who they want to be commissioner. And si Com Noli, I agree, very, you know, he's been there. Executive Director ng SBP. He was PBA Commissioner, but he is also a maverick, uh, meaning to say, hindi necessarily nakikinig he will do what he thinks is right for the league not what the board thinks is right for the league di ba? tapos fan friendly si Comnoli yala he will entertain what the fans want and being his background as a lawyer he would try to make trades talagang fair for all the parties involved and he will move forward for the parity of the league and you know those are traits that coach uh, uh, Willie Marshall do not necessarily have opinion ko lang 'yan na ah. uh -huh. and and that's and that's the reason why the PBA in extend na nga eh look at the backlash na sinasabi eh every time i write something about the PBA and may mga comment sections sa uh, ano sabi change the comment, change the, i'm sure that hindi naman manhid ang PBA 'di ba i'm sure they Hear that? I'm sure they listen to that, but you know, in this line, in extent, he coach Willie Marshall. And I just want to make sure here. I'm separating the person from the commissioner. He's a good guy. Para I don't know him personally. I've spoken to him only once, and everybody's been telling me, "Mabait na tao daw si Marshall," oh, and okay. I have no doubt about that. He's a good guy. He's a good person, but I'm judging him to be. A commissioner is he a good commissioner I said no he is a terrible commissioner when people tell me like hey you know you're you're a, you're a dick or whatever but I always tell them hey, judge me as a writer because that's how you consume me as a writer I might not be a model citizen but I have to be judged as a politician judge him as what he does as a politician where you voted him from you did not vote him to be a role model so if we have to view him in the in the prism of being a, a pba commissioner, and for me, in the jury of one that is me, si Marshall. as a person, he is like this two times up a good person, good dad, whatever, throw everything the adjectives i can throw, but as a commissioner, he's terrible, and he should have been replaced, uh, not just yesterday, but three years ago. Ito, ako naman ang take ko dito ha. Kasi eh, alam ko yung ano eh, alam ko yung nangyayari sa loob ng PBA dahil ando doon ako eh. No? Mali, ma, dati eh, asa board meeting din ako eh. Nakakapasok ako eh. Yung PBA po kasi, no? hindi ho sila mag a ng commissioner. Nauna, hindi ho nila kaklose. Di ba? no mga board members. Pangalawa, yung commissioner po, no? I'm sorry to say this ha. Kasi naaawa na rin ng okay Willie Marshall, sa huyo minumura ng tao, sya huan sinisisi sa mga nangyayari. Eh kaso, tauhan lang ho siya ng mga board eh. Alam niyo ho ba mangyayari kay Willie Marshall pagka ho niya yung gusto ng mga board? Tanggal! Paano naman ho yung pamilya ni Willie Marshall ba? Diba? Ang dapat hong maayos dito, mga kaibigan, is yun pong balik tayo sa word of the day, sistema. Kasi oh, kung yung PBA po, iaalaw nila, yun pong commissioner, no, na magbalangkas ng policies, mag-implement ng policies, no, magminister ng rules and guidelines, siya ho yung masusunod, bibigyan ho siya ng kalayaang mag-decide, bibigyan ho siya ng uh, chance na kontrahin po yung trade pag nakita ho niyang mali, e eh, gaganda ho yung liga. Eh kaso, alam niya, meron nga ako akong kilala na naging commissioner dyan. Boss, Meron siyang sinus meron siyang ibinan na import. Tinawagan siya nung isa sa mga may-ari nagalit sa kanya eh. Oh. Hindi ba? So dapat 'to, oh, yung mga teams na 'yan, no, naglagay tayo ng commissioner diyan, 'di ba? Hayaan natin na siya yung masunod sa pag implement ng rules. 'Di ba parang ano 'yan eh, parang batas 'yan eh. Ang gumawa po, Senate at saka po yung Congress ang mag implement po yung Department of Justice, yung executive branch. Di ba dapat may hiwalay yan na, dip na departamento? Di ba hindi hu yung kontrolado? Di ba ng teams, yun pong commissioner? Kahit po si Noli iyalo ho ilagay niya, kahit si Chino Trinidad po ilagay niya dyan, kahit po si ang ilagay niya dyan. Pag sinabi ng bot na hindi, sundin mo to Yeng, sundin mo to Noli, sundin mo to Chino, wala magagawa ho magagawa yung commissioner. Kaya nga po napakahirap ng trabaho nito po si Commissioner Willie Marshall eh. Kasi siya hu yung siya hu yung ano eh. Siya anong tawag doon Boss Homer? Siya hu yung sumasalo ng bala. Di ba? Shock absorber. Shock absorber. Siya hu yung tinitira, siya hu yung naka o mukha mo, pangalan mo itaya mo diyan. Di ba? Pagtanggol mo kami, saluhin mo kami. Di ba napakabaito ng tao? Alam mo, sa totoo lang, kung kaibigan nun ni Commissioner Willie Marshall yung mga nandiyan sa board, No? Hindi ko itatrato na ganyan yung kaibigan ko. 'Di ba? Bibigyan ko siya ng pagkakataon na i-redeem yung sarili niya, yung imahe niya, yung pangalan niya diyan sa public. Kahit 'to ilagay niyo dito si Elon Musk eh. Kahit si Adam sa Silver ilagay niyo diyan eh. Pag ganyan yung patakaran, wala ho talaga mangyayari. 'Di ba? Kasi technically tama, tama yung term ng tao boss eh. Ginagawa nilang puppet yung commissioner. So, yun yung mali. Ito, wag po kayo magalit sa akin, PBA board. Mahal na mahal ko po kayo. Kaibigan ko po yung karamihan sa si inyo. Pero kung gusto nating natin gumanda, gusto rin natin maproteksyonan yung office of the commissioner, which is a sacred uh, office, di ba? Eh, siguro ituwid na lang po natin. Wala naman yung masama kung magiging patas yung mga laban eh. Di ba? Wala naman yung masama kung yung susundin natin yung gusto ng commissioner eh. Lalo na kung ikagaganda was, yan. Di ba, Boss Yes, and I will also add, whatever happens inside a board meeting behind closed doors away from the peering eyes of the public okay lang sana yon pero may coach din nagsabi sa akin one time na naawa na din ako kay Commissioner Willie Marshall kasi minsan daw nakita niya in public pinapagalitan daw sinisigawan ng isang mem powerful member ng board wag naman sana ganon you know like like i said you know but also Commissioner Marshall knows he's a grown man uh, he's made his decisions and he also knows na Part of the job is, you know, is uh, you know listening to those powerful owners of the board, which is, you know, ang problema. A PBA commissioner is, is supposed to be the gatekeeper of the league. You're supposed to be the father of 12 children. Yeah. Pero ngayon sa nakikita natin, he only oversees certain teams. Parang may pina pina ano siya pina And and you see that in the product. You see that in the the parity of the competition, the lack of it. So. And that is why nagkabuhol-buhol ang PBA. Yeah, and uh, yun ang problema. And it's not his fault. Tama kasno. It's not his fault. Many times. In fact, I wrote a story about Kome Martial one time that how he had risen from the ranks na, di ba, dati siyang gusto sana niya mag-doktor. Tapos, you know, he just had this affinity and passion and love for basketball and it got married into his equal love of statistics and the gigging statistician siya Magaling ng team. Magaling and, sa stat ng golf yan boss si Willie Marshall isa sa pinakamagaling magstat ng golf yan mag mag -score. Yes, it is it is that you know, you know numbers were his first love and basketball is a beloved mistress and when they finally came together like the lotus and the rose forever apart must dwell yung nga sa poem. But Diyon nagiging ano siya, he found his home to much to the chagrin of his parents na gusto sana mag-doktor siya because his, his tatay was a doctor but you know when when we just like your parents can when we love our children we do not assign their destiny for them we have to let our children find their own find their footing find their niche in this world see si come he found it in the PBA as a statistician media guy and now over the ranks nagiging ano na siya, Talagang rags story if there was ever one in the PBA. Kaya lang ang problema, the board had seen the, you know, the, you know, the gullibility of him. They, they knew na, you know, we can use this guy, we can front him. So yun na ang nangyari. But yung mga, ang anger ng mga fanbase, it's misplaced. The anger should be directed to the board, not commit marshal. Commit marshal is just a vehicle of what the board wants to be done in the PBA. Kasi kung tingnan mo nga, commit marshal nga is trying to... Sa akin lang to ha, how I read this, kung may mga trade sa NBA, kung may trade, it goes to the commissioner's office. Sa kay commit marshal may study group. So I think it's his way of saying, Pontius Pilate ako, I'm gonna wash my hands. This is beyond me. I'm gonna put it to the study group. Di ba? De, actually, so, yun lang. Eh. So, actually, way rin siguro nung board yun para, kumbaga, ma-ease ng konti yung tension on Willie. O, lagi tayo ng ano, ng ng trade committee para hindi lang ikaw yung sisisihin, di ba? Pero eventually, yung commissioner pa rin yung tak, magtatatak ng approval. Uh, yes, which is, well, I mean, the, yun ang sinasabi nila, old saying, I like to use this because it's good. Sometimes the good you do doesn't do you any good. Because even though the intention is well-meaning para sa board na to deflect any of the blame to commit Willie Marshall, the decision that Castro and Guanio and um, some other guy makes as a member of the study group, dadaan pa rin kay Willie. So, Coach, uh, Commissioner Willie still would be mayroon pa rin blessing sa kanya. So, balik pa rin sa kanya, like you said. Kailangan pa rin stamp. Kaya so, pa. Kawawa si Kome Marshall. That's Kasi why, ito, if uh, you have noticed, no, I stopped hitting on him in my columns. Kaya hindi, sa totoo lang You're lang ko, just pounding a guy. Sa totoo lang yeah. ko, ha, Parang sa spinu yan, eh. Diba? Kung kunyari, yo, ano, Um, um, uh, uh, paano ko ba paano ba ako kukuha ng analogy dito, boss? Ang hirap mag-isip ngayon eh. Ayaw na nila ng SS. Eh. Alam nyo yung salsal -sal na term, ginagamit ko namin mga media yang pag pinapalawa ko namin story. <laughs> Hindi lang huyo yung kung ano yung iniisip ninyo. 'Di ba? Yeah. Kaya, kaya pag mga media man, nadidinig, oh, mag-SS ka na lang. Oh, yun yun. Yun ang ibig sabihin noon. Okay, pinapala. Self-service yan, boss. Hindi salsal -sal yun. Self-service, SS. Oh, self-service. <laughs> okay, sabi ni Joel Dagsil, bakit po dati 80s and 90s, hindi naman po ganyan ng PBA. Hindi po nila mahawakan ng kumi. Sana po masagot. Okay. Ganito yan kasi. Nung 80s at 90s, yung walong teams, walo lang yung teams nun eh. Di ba Anim nga lang yan eh. Yeah. Magdag yung Pepsi tsaka yung Popcola. Tama ba ako? Pepsi tsaka sa Swift. Right. Di ba So, naging walo iba-iba ho ang ari noon dati. Tapos nagsimula po 'yan nung mabili ng San Miguel yung pong Pure Foods karon sila na sister team, 'di ba? Sibling rivalry yeah. 'yan. Kaya lang dati during those times hindi ho po pwedeng bumoto yung Pure Foods pagdating ho sa board decision. Okay? Bawal 'yan. Okay? So nung inung sumunod, nabili naman ho ulit ng San Miguel yung Coca-Cola. Napakayaman. <laughs> Tatlo na ho ulit yung team nila. 'di ba? Tapos ibinenta ho ng palangka yung yung Ginebra, nabili ho nila. Dati apat ho yung San Miguel eh, kasama ho yung Coke bago ho binili ulit ng Coke yung franchise, yung ano yung kumpanya. 'Di ba? Yung Sarsi. So, naging apat. No, so genuine janu januin janu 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 po nadulo niyan. Ngayon, eto, hindi naman umasama masama na apat yung tatlo yung teams mo. Hindi naman umasama na may dalawa ka pang ampon, 'di ba? O isang ampon, 'di ba? ang ang ano ho is 'di ba? Hindi naman din ho masama na gagawin natin balanse yung mga laro eh. 'Di ba? Kasi hindi naman ho nakaka na lagi kang nagcha-champion kung questionable naman 'yon. Alam niyo sa totoo lang, mas masarap pong manalo kung talagang pinaghirapan mo. 'Di ba? Mas masarap pong balik-balikan na tinalo niyo ho yung isang koponan na alam mo pareho kayo ng level ng lineup. Yeah, diba? nice. Alam yes. niyo pinaghirapan niyo, 'di ba? Ito kayo. O, sige, tanungin ko kayo. Ano ang mas masarap? yun pong mechado na niluto ho ninyo, hiniwa-hiwa ninyo yung baka, yung nilagyan nyo ng tomato sauce, o yung bibili nyo yung mechado na delata. O, oh, ano mas masarap? O, oh, di ba yung niluto mo? Di ba yan lang usan sana yan? Di ba? Mas matamis po yung tagumpay kung alam mong pinaghirapan mo. Di ba? At mas, di ba? Hindi naman dapat yan na, oy boss, oh, champion na naman kami. Di ba? Hindi ko dapat ganun eh. Di ba? At uh, dapat o, oh, di ba, actually, pwede nga natin simulan yan doon sa mga teams na ibenta nyo na yung ibang mga teams ninyo para makapasok naman yung ibang kumpunan eh. Kasi unless hindi humawawala yung mga sister teams na yan, wala akong papasok ng mga malalaking. Ang dami na humalang malalaking kumpanya dito sa Pilipinas. Jollibee, SM, di ba? Robinson, ba't di sila pumapasok? Kasi, oh, chokes to go. Chokes to go. Wala na yung chokes to go. Hindi na doon level. Ano yan eh? Uh, yung, di ba? May pera sila eh. Ba't kami mag invest yan? Siyempre, yung mga malalaking kumpanya na yun, eh, nagkukondak ng feasibility study yan. O yung Globe. Di ba? Yung Ayala, ang dami nilang kumpanya. Meron pa silang GCash. Kayang-kaya ho nila yan eh. Kaso, pag feasibility study nila, yung PBA, nakita nila, o oh, may sister team, o may mga unfair trade. Hindi ho sila pumapasok. Di ba? Hindi ko kasi... Yeah. Kasi ang nangyayari ho sa PBA pag ho yan, kin-criticize, kin gaganoon nilang lang nila eh, baliwala, ay eh. titingin sa kanan, 'di ba? Pag pagka sinigawan sa kanan, titingin sa kaliwa, 'di ba? eh nakita nyo nga ho, binabas sila sa sarili nilang page eh. 'Di ba? Pero wala ho silang pakialam. Pero sana ho, na ma-realize din ho ng PBA yung value nung mga fans. 'Di ba? At kami ho, andi dito ho kami, hindi ho para tirahin kayo, sirahan kayo. Gusto lang ho natin gumanda. Kasi ako, bata pa ho ako, nanonood da na ako ng PBA eh. Panahon nila Mike at Bunny, nila Abby King. ba? Diba? Naabutan ko pa sila, naabutan mo. Sino yung mga import na naaalala mo noon, boss? Sila Michael Hackett, sila Billy Ray Bates. di diba? Oh, Sino Boss, Ryan. I go way long way. Yeah. Glenn McDonald, isa sa paborito oh, ko si sa Utah. Glenn United, McDonald, si Wes, si Wes Matthews. Ang pinaka gusto ko talaga import dyan, si Jumping Joe Ward eh. Nag-T360 yun, dumadaklak na ganun eh. ba? Diba? Tapos si Tony... Si Andy Maris. Fields. Oh, si Andy. Andy, Fields, sa Toyota. Oh. Di diba? So, Tapos, ano pa? Tapos? Nor Norman Black. Norman Black. Oo nga, si Norman Black noong araw. Briggs. Briggs. Briggs, sa Hinebra. Pula yung buhok, ano? Pula yung buhok. Pula ba talaga? Yes. Boss, di mo ba ma-interview yan? Sina Carlos Briggs dyan? Di ba? Yun na nga. Nangalap ko, boss. Mahirap kasi pag... Wala kasi list sa... May list kasi ako. I have contacts with the NBA. So there's an NBA legends, yung mga dating mga player na with, who played with distinction eh inaanap ko si Carlos Bridge wala doon eh saka iba yung mga yung mga sikat na dati import hindi si Billy Rebates pumanaw na si Tony Harris he called me many times nag-usap kami kasi he lives in Louisiana and gusto niyang babalik sa Pilipinas boss mag ah. uh, he work mag coaching sana siya pero kinunek ko siya kay Elmer Yang ha? former um sweet, sweet sweet fighting. Ah. yes eh, retired na din si si Boss Elmer. So hindi na tapos wala nang team si, si Coach Joey si na Joey Concepcion, wala nang Swift. So I gave him his uh, number with uh, Coach Yang Yao. Sabi ko, uh -huh. connect ko kayo. So I don't know what happened there, pero uh -huh. Yeah, siya yung nakausap ko talaga. 100 points yun, boss eh. Kaya nga. At ito, ito yung mga diba? viewers natin, yung mga millennials. Wala kaming pakialam sa history ng PBA. Hindi, binabalikan lang natin. Kasi iba talaga manood <laughs> ng PBA. Ano, punuhu halos lahat yung mga venues noon. nagyoyosi pa yes. nga sila sa Ultra nung araw eh. ba diba? Tapos meron mga yes. banda sa taas. Tin, tin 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 Okay. Anyway, so lipat na tayo sa next topic natin, boss. Medyo ginagabi na tayo. Magdadalawang oras na tayo. oy salamat pala kay yes. Boss Bien ha, ng Midas Smart Resources Corporation. Boss Homer, ikaw na nga mag-thank you sa kanila. Tsaka ikwento mo kung ano yung produkto na, servisyo na binibigay nito. Boss boss Bien, ano sila, they provide uh, nurses doon sa foreign countries like uh, Belgium, just sa Europe they're still trying to invade the US and Canadian market. Sa if I'm, Germany, if I'm, sa Germany sila nagpapadala. Sa Germany. Yeah, G Germany. Yeah, correct. So, they're they're trying to get contracts done in the US and Canada. So, hopefully, maano yan. Yeah, because they're do, doing good work for the Filipino nurses na gustong umahon, di ba? Gustong find greener pastures. Kasi dami namang mga nurses natin sa Pilipinas. Wala naman tayong shortage. Sure Tapos, the Filipino talent can excel everywhere. So, Correct. ito yung tulay, itong Midas Corporation, Mr. Aurelio Boss Serge. So, maraming salamat sa pagsuporta. Kaya nga, kaya nga. Mamaya, try natin tawagan si Boss Bien para... Boss Homer, ma maalaman malaman natin. Kasi oh, yung, mga, yung, mga, yung mga kababayan natin na gusto mag-abroad, di ba baka uh, ito, baka ito ho yung paraan ninyo para makatikim kayo ng German cut. Diba kasi eh, nagpapadala sila sa Germany eh, 'di ba boss? <laughs> yes. <laughs> si Boss Bien, Taka, sa Boss, boss Bien. Sa Germany naman nandoon yung ano, uh, Bavarian Motor Works, kaya yung ano, BMW. Boss Omer, pag-uusapan natin iko na mag-interview kay Boss Bien ha. Ito nasa kabilang linya na si Boss Bien Aurelio. Okay, so ayan Boss Bien, kwento mo naman kami tungkol dito sa ano sa Midas ano Smart Resources Corporation mo, Boss Omer, ikaw magtanong sa kanya. Boss, good evening, Tian. Nadidirig mo siya? Boss! Ah, hindi mo siya nadidinig? Teka, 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 teka. Ipapatch ko sa okay iyo, na. boss. Ipapa hindi, hindi mo siya nadidinig, boss Omer? Hindi, hindi ko narinig si boss ah. Ay, at dito na lang natin i-patch kasi hindi abnormal tong ano ko, abnormal tong mixer ko minsan eh. Ayun boss Ben, it itong Midas Resources, uh, itong Midas uh, Resources Corporation, pwede ba? Ay, sorry, sorry, sorry. Ito Midas Resources Corporation, pa paano ano to ongoing ba yung ano niyo, yung pagkuha niyo ng mga nurses at nurses lang ba to? Actually, actually uh, hindi lang po ito sa mga nurses, it's uh, ano ba to? Uh, lahat ng mga semi semi-professional, professional na professional, uh, skilled professionals, workers na magre moment ah uh, may may na lang kaming from the MWD from the MWD Department Did of Health Workers po, para pwede na po kami mag, mag start na mag-recruit ng mga nurses and others uh, na uh, professional skilled training trainers workers Ah kaya so oh. ano pala tosto nagkamali pala ka. I thought nursing pala ang dami pala tinutulungan nito ah uh -huh. iba ang multiple fields Il na para architect yung... uh, architect IT yung mga yung mga sa hotel yung mga staff sa mga hotel sa sa cruise ah. staff sa cruise ah. Ah. So so we're just waiting for our, our provisional license and we're expecting it this month kasi nasa final stage naman kami. So we're expecting it anytime this month so that we can already start our recruitment para sa papadala sa uh, Germany, other parts of Europe, and other Middle East countries. So ngayon, boss, wala pa kayong ano, wala pa kayong recruitment na ginaganap, ginagawa? ah uh, wala pa, wala. Hindi pa, hindi pa. Pero, wala boss, pa. pero, pero, siyempre, inaayos nyo pa yung papel ninyo. Saan sila po pwedeng mag-apply na para nakauna na yung mga papel ah, nila? Ah, actually, may office na kami ngayon sa Tech Tower. So, uh, Anong floor? Anong ano? Sa, Saan? Sa, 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 sa Tech Tide Towers, sa 20th floor Tech Tide Towers. Anong, ano, west, Pilina. west, west ba o east? West, yes. West Tower po. Sa, 12, ah, sa, sa, 20th floor. Ah, lagi ako dyan sa yeah. 21st. Okay? Yes. Ah, yes. So, puntahan kita dun minsan po sa pakain ka. Sige, always welcome naman kayo doon. So, Ka pero boss, kung gusto nilang mag abroad Eto, pasensya na kayo. Sumingit lang kami ng commercial kasi gusto namin kayong tulungan na magtrabaho. No, hindi ho ito scam ha. Kasi kasi mas may babayaran ba pag nag-apply sa inyo? O yung yung ano? Ah, uh, wala, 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 wala. So oh. for per DMW, per Department of Migrant Workers, lahat ng mga yung sa amin, ililikot namin. Ah, wala, walang placement dito, wala walang babayad. Especially mga nurses for Germany, kahit mga kasi sa Germany naman, uh, they need to undergo language training eh. Uh -huh. So lahat yun, shoulder yun ng employer, ng partner namin agency sa Germany. So, walang, so, walang gagastusin. Walang babayaran. yun sa, mga, sa medical na lang, sa last stage na yung sa medical, yung sa mga, alam, mga blood test. Pero yung mga trainings, like mga language training, at saka airfare tickets, wala silang gagastusin. That's uh -huh. shouldered ng employer from Germany. Oo nga eh. Pero ano boss, boss, wow. bien, ah, pag nag-apply, san, san po pwede mag-apply ngayon? Ano email para makapagbato na yung mga viewers? Oy, pasensya na kayo, nagko-commercial kami. Baka gusto niyo ng trabaho, Germany lang ba to, boss? Boss, ano, bien? Yes. Ah, uh, yung main talaga namin market is we're, bringing nurses to Germany, pero not just nurses. Sa open naman din kami. Meron naman kami rin sa ibang mga fields like architects, like uh, IT, yung mga sinabi ko kanina sa mga cruise ships, sa mga hotel staff. Pero more, more on, ang market namin is nurses in Europe, especially Germany. Ah, okay, okay, okay. So, so, so sa nurses muna tayo, boss, saan sila po pwedeng kumunta kung gusto nilang mag uh, ng trabaho sa abroad? Sa, sa email namin, sa email namin. Anong email niyo, boss? Baka mga... Uh, slash src my, dash my dash dash src ulit, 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 mo boss, medyo magulo para kang si Pakiyo magsalita eh. Ay ay nako na na full na full screen ko yung picture mo. Para kang si Pakiyo magsalita, ang gulo mo eh. eh dati yung member, <laughs> dati member ng team Pakiyo to si Serbian ah. Serbian, ayan, ay, nilalagay. Medyo medyo choppy kasi eh. Ayan, nilalagay ko na yung picture mo para makita mo. Kung, gano'n mydas-src.com. Wala ba kayong Facebook page? Wala kayong Facebook page para doon na pupunta. Po actually, actually kasi yung sa sa Facebook page, hindi pa tayo nagawa kasi yung per DMW kasi eh, bawal pa eh. Ah. O, sige. pero pero, pero uh, kung, kung okay na eh, we're expecting anytime this month So nakaredy naman eh, nakaredy na kaming lahat Pero hindi pa pwedeng i-publish ba sa mga Facebook, sa social media Pero itong interview natin, baka bawal to, hindi naman hindi naman, hindi naman, hindi naman. Kasi oh. hindi, hindi naman kami nagre-recruit pa eh. Kaya nga, kaya nga. Hindi naman bawal to. <laughs> hindi naman bawal to. Kaya. Kaya boss, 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 no. Boss, no. Mabait ba si Manny? Ah, mabait naman, syempre. Mabait, mabait. <laughs> <laughs> mabait. Napaka-generous. Mabait, mabait. <laughs> Boss Omer, may tanong ka pa kay Boss. Ano? Oh, Maida's ha. Midas Smart Resources, ipa-plug namin dito sa yung Facebook page niya para maka-apply po kayo. 'Di oh, yung mga may trabaho diyan ng mga binangkit niya, ah. Okay, abangan niyo na 'yan. Malaki malaki ba sweldo, Boss? Mga alok niyo initial? Ah, uh, yes, malaki, yeah. eh. okay, okay naman. Okay, okay talaga, especially pag sa mga Europe, medyo 'yun, giginawa talaga 'yung mga buhay. Okay. Okay, Boss Omer, may tanong ka pa kay Serbian? Uh, okay, Serbian? O may add ako na given his background ni Serge, ano to, he could have chosen any business, may mga connection to eh, comes from a very good family, G given his background, and business acumen. Pwede sana maski anong business pero pinili niya to kasi makatulong siya sa mga kapwa niya, ang mga kapwa Pilipino na maaahon ng buhay to send them out overseas where they can maximize their potential. Yun ang ano. Hindi naman ako nagsasabi na mga nurses natin dyan sa Pilipinas, ano ha, walang potential. I'm just saying, yung mga excess na kasi marami naman tayong mga nurses tapos gustong mag-abroad, mag abroad Itong tulay ang gamitin niyo itong Midas kasi napakagaling na kumpanya kasi good people they can trust them tapos hindi scam kasi ang daming recruiting scam dito hindi walang babayaran wala. yung yung ano lang yung ano niyo yung yung medical lang yung susundutin yung tumbong ninyo. <laughs> okay <laughs> boss ben maraming maraming salamat sa iyo ha thank, thank you th biglaan to hindi ako prepared thank oh, you nga. very much brother oh, so si boss ben siya yung team manager dati ng ano Sanbuanga Davao Eagles tama ba ako boss Davao Eagles ano yung, yung team? team ni boss Johnny yung Mindanao Aguilas Mindanao Aguilas oo Mindanao Aguilas yeah. okay ah. thank you boss ano atas finalize siya sa bahay finalize siya <laughs> <laughs> Thank you, thank you, thank you, thank you, brother, thank you Thank you si bye -bye. Boss Bien, Aurelio po, pasensya na kayo, nag-commercial lang mo kami ng konti Kasi alam nyo, boss, ano eh, no, uh, hindi naman para sa amin yun eh, para sa inyo rin ho yun kung gusto nyo magtrabaho da. Okay, Boss Homer, pag-usapan na natin si Kai Soto, dalawang oras na tayong magkasama, nagsasawa na ako sa itsura mo Kai Soto, ano ano yung nakikita mong rason dito, but parang ano siya, Boss Homer, parang playing like an inspired kid Well, it's not a coincidence na hawak na siya ng Wasserman Sports. And Wasserman Sports are doing everything na, you know, to help Kai develop. And right now, that's exactly what's happening. He's developing. Hinahanapan siya ng, you know, sometimes, 'yun na nga, 'di ba, sistema. Look at na pag-usapan natin si Shawnee Winston na magaling na player, talented pero does not fit the system, 'di ba? So yung, ano, yung Wasserman Sports, having had so much experience with this, dealing with players, nakita nila yung mga skill set ni Kai Soto, what he can do, what he can't do yet. So, inahanapan nila, like, for instance, nilipat siya from one Japan B League to the other kasi nakita nila mas magandang opportunity dito. Mas maraming playing time, mas makailangan nila ng bigs. And then he's also off the court, tinutulungan din nila he has a new strength and conditioning coach. Malaking tulong yun kay Kai. He has gained, the, the goal is to gain somewhere between 12 to 15 pounds of muscle without losing his agility. So, kaya nakita natin si Kai ngayon, he's more forceful. Kasi the skills that he had, the talents that he had growing up and the talents that had made us follow him, yung passing niya, yung court vision, rebounding, all that stuff. They have all been reinforced nang dumating na yung Wasserman Sports. Kaya gumaling na si Kai. And then he's gonna come after matapos yung season niya, the second year of his contract dyan sa Japan, dito pa rin ang punta niya. Kasi pupunta sa Summer League na naman si Kai. And hopefully, it will result in a NBA call-up. So sana, sana maano si Kai. But he's doing good. Pero boss, lalo na ngayon, nauuso yung big man sa NBA dahil may wemba niya maka. So definitely, yung, yung uh, demand for a player, 7-2 and up, eh, mataas eh, no? ngayon sa NBA. Yes. As long as you can shoot it, na mo si Kai, he's starting to develop, not necessarily fall in love yet, starting to develop a three-point shot. Kasi importante yun eh. Can you imagine if he can develop the three-point shot and make it consistently? So he will definitely get the scouts' you know, interested pag punta na niya doon sa Summer League. no? oo nga, oo nga. So, pero ano, uh, um, ano yung inspirasyon? Ano yung naging contribution ni Coach Tim Cone dito? Yung tiwala na binigay sa kanya playing for Gilas? Do you think it was all Wasserman sport? O kahit mapano, binigyan siya ng kumpiyansa ni Coach Tim Cone? Well, nakita ni Coach Tim ko na, you know, na, na, umaangat na yung play ni Kai. So, and tapos walang drama, di ba? When Kai was coming here to the World Cup, daming drama, no? They, they, there was, like, kailan siya darating, kailan siya practice, kailan di ito, mag, eh, bayad, all that stuff with... But with under Team Cone and Del Rosario, the one-two punch of coaching and team manager, we never heard any of that. So so with no drama and parang basketball lang talaga na nakikita ni Tim Cohn the, he had used him you know, previously sabi ng Wasserman Sports sa akin na Kai Soto was underutilized you know so hindi medyo nagagamit ng how he should be used not Wasserman isang coach nagsabi sa akin so with Tim Cohn he's been used really well so yun ang vast difference and in fairness naman sa SBP I think they they also have a hand in making sure na this coming, the Kai Soto playing in that last two windows, na walang drama, so naayos nila, na walang media, wala lahat. So, all of that redounds to Kai Soto playing just good basketball. So, napakasaya tignan. I know may mga bashers pa rin si Kai, pero, you know, those are people who cannot live their own dreams and uh, just decide na, uh, hey, we, we don't have all our own dreams and aspirations, so sirain na lang natin yung iba na na, you know who have the balls to go and achieve and live their dreams. Oo nga. Pero tingin mo, boss, hindi pa huli lahat for Kai Soto to catch up? Hindi po naman. Huli na siya boss, sa hindi train, na, eh. Huli na siya. Namiss na niya yung importanteng biyahe. Eh. Di ba? Boss, I just wanna, every time people ask me, the oldest rookie to ever play in the NBA was uh, 30 years old, Arvida Sabonis. I'm not saying I'm comparing Kai with Arvida Sabonis. I'm just saying sometimes, People's circumstances are different. Yes, ideally, punta ka sa NBA 18, 7, uh, 18 years old, 19, that would be great. So by the time you're 22, NBA player ka now, you have three years under your belt. But like again, circumstances are different. Kai had been through so many different things. Punta siya ng Scale Factory, punta sana ng Europe, punta ng Ignite G League. So the, the direction was not ideal. And then sabi ng Wasserman, the same thing, tinanong ko yan no, sa Wasserman Sports. I said, you think it's too late? Do you think the window has closed? Sabi na, no, because bigs develop slower talaga. Tingnan mo si Brook Lopez, saka si yung, yung kapatid niya, yung twin brother niya, si yung, the name is case me. Pero mga Lopez brothers are thriving in the NBA. Yeah? And, you know, it took them time to develop. But then when they developed, they stayed for good. So yun din si Kai, he's only 21, going on 22 snow, there is still time. Oo nga eh. Okay, so Boss Homer, um, yung mga viewers natin, ano sa tingin niyo yung dapat natutukan ngayon nito si Kai Soto para um, makahabol pa siya, no? Especially that, ang ganda ng pagkakataon for him eh, no? Um, he has the footwork, no? Um, tapos kayo, dinidevelop na nga po yung kanyang physique, no? Um, strength and conditioning, andyan jana na. Tapos magandang exposure niya for gilas, malaki po yung role niya sa team. So ano pa sa tingin niyo dapat i-improve ano, uh, i pa nito si Kai o tutukan niya para, di ba yung NBA dream niya hindi talaga maglaho? Kasi in two years time, ha, yan yung binibilang ko, baka one year na lang no pag hindi pa ho niya na achieve yung prime no yung yung peak nung kanya pong uh, potential wala na ho talaga yan goodbye na so yun yung tanong ko sa inyo ano ho yung dapat tutukan nito po nga si kay uh, Kai Soto para siya po ay uh, makahabol pa sa biyahe ng NBA kasi ngayon no, talagang di ba pwede siyang ano eh mabigyan ng break kasi ang tangkad niya eh di ba so konting siguro tibay na lang di ba wag lang lelembot-lembot -lembot. 'di ba? Tsaka bawasan mo yung hype ng mga hype na mga ano, mga vlogger, 'di ba? Eh time will come, 'di ba? Ma-achieve din ni kayo yung, yung being the first homegrown to play in the NBA. Tama ba, Boss, summer? Homer? Correct. Yung you don't just leave Kai alone and you know, they, do not put on realistic expectations. Nakikita natin sa mga vloggers sa Facebook eh last year mga I remember last summer When I reported that Kai was going to, you know, try have a uh, draft mini camp with the New York Knicks, say may not na na hundred million contract. So th those are things that are just noise. Uh, you know, just let the kid play. And Tayo, me as a reporter, I go there. I don't, you know, put my. I try not to put too much of my input. I just report what I see. good or bad, you report lang. And I think that's the best course to do it. Alam ko naman, excited tayo as a nation who had yet to see a full-grown Filipino go to the NBA. Excited tayo lahat. But then there has to be levity to this. There has to be, uh, you know, even even temperedness into this. No, di tayo masyadong ma-excited. di naman tayo masyadong ma-down you know that's just how basketball the ebb and flow you know so career path ni career path ni kay may chance up pabos and kahit naman I'll give you an example of many players who were not drafted in the NBA played in other leagues in Europe played there three years four years and tapos nakuha got call ng NBA up, so, got yeah got the call up from the NBA so yun so yun lang so hindi so, pa ano but now It's, I should say ang chances ni Kai was exceedingly better than last year nan doon sa summer league tapos hinay-jack pa ng Orlando ginamit di ba so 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 hopefully this time better results for Kai but definitely trending upwards back to you boss boss Oh, At um, um, sorry, sorry na ibababa ko. At saka ang maganda kasi dito, boss, may kumpiyansa na binibigay sa kanya si Coach Kun playing minutes na hindi niya na kuha when he played in the US, oh. 'di ba? And then when he played in Australia, tas ngayon after the Gilas uh, performance niya, 'di ba, binibigyan na rin siya ng break dun sa Japan. So, and and the fact that we can see uh, Kai Soto playing and playing happy and smiling all the time, 'di ba? All the more gives us, 'di ba, the da proposition ano na yung future nito bumalik na sa dating ruta di ba da, kasi na wayward yes. Yeah. eh di ba so yun yung isang maganda rito for Kai so to, ayan ha uh, pinupuri ko ngayon si Kai tsaka sana stick tun tayo sa di ba eyes on the prize sabi nga nila yan yung yan yung dapat natutukan ngayon sabi nito shooting daw tsaka depensa sabi ng mga viewers natin yan siguro no especially that kung makikipagbanggaan po siya sa NBA eh kailangan niya talaga ng toughness diyan Di ba? Ano pa, Boss Homer? Ikaw, matagal ka na sa NBA. Nanonood ka yung NBA, halos ano na lang sa'yo. PBA, halos MPBL na lang sa'yo. Ano pa yung kailangan niya i-develop? Yun, the, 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 really big thing with Kai is the agility because, you know, the, the agility to guard the pick and roll. Kasi kailangan mo talaga ng football. Boss, SS, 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 ka lang na, SS ka lang ng konti, ah, CR lang ako, ihina ako kanina pa Okay, ano pa yung kay Kai? Ano yung kay Kai? Sige lang. Kay, yun, Kailangan ng obviously in the NBA quickness is uh, a very important commodity kasi nga inahabol mo yung like if you're gonna guard in a pick and roll so mahirapan you have to have that agility and then defense yes that goes that also goes without saying kasi nga naman in the NBA the requirement is you have to be a two-way player you can only get away of being not a two-way player kung talagang offensive threat ka like James Harden you, you, you can make you can compensate the lack of defense by scoring 40 back in the day kung nasa yung nasa Houston pa siya. Pero other than that I'm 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 liking what I'm seeing with the new Kai Soto, ha? Huh? Uh, nakita ko siya sa Summer League. It's always been nice. Nag Nagpapa-interview naman every every time after uh, naglaro siya whether the minutes were significant or minuscule. Eh, mabait naman si Kai. Nag ko. And You know, nakita ko the even I remember I was watching that game against the Portland Trailblazers. And then may sequence na nakabidyo ako because I was just my seats were nice. Salamat sa NBA. Uh, they were really under the basket, like near first row. So nakabidyo ako and na box out si Kai ni Agbaji, yung 6'10 player ng Nigeria that I think he's on a two-way contract with Portland right now. So na box out siya and then uh, that's when I tweeted na He still really needs some muscle, meat to his bones. Kasi sa NBA, you know, even 6'10 guys like Draymond Green, ano, talagang mahirap makipaglaban when rebounding. So, fast forward tayo ngayon, we see Kyle, a little bulked up and you know, nga, tinanong ko yung Wasserman Sport. Yun, yun, that was their goals, you no? Know? Put pounds, put meat. I remember in the 90s, 90s, Jordan and the Chicago Bulls against the Detroit Pistons. So, yun din ang ginawa nila. The Pistons were called the bad boys for a reason. They were played so physical on Michael Jordan. So, ginawa nila, they let him gain pounds pero they were careful kasi when a person gains pounds, no, sometimes the body also reacts kasi extra pounded. So, medyo ka ng konti. So, same thing with Kai. They want him to get that extra pounds without losing his agility and quickness. So yon. Pero nga in the overall scheme of things, Kai is trending up and I like what I'm seeing. So hopefully it will translate into something bigger pagdating na ng Summer League dito in July sa Las Vegas. Back to you, boss. Boss. May mga boss! Yeah. May, ma uh, may mga nagsasabi may dumaan daw eh, may makulit lang sa likod ko. Okay. Anyway, Boss Omar, so yung mga viewers natin, ah, basahin ko lang yung mga comment nila about Kai Soto. Okay pa, tapos yeah. uh, tutuloy na ho tayo sa next topic natin, yung mga trades po, ha? So ito, dalawang oras na ho kami. Siguro naman, no, sulit na sulit na kayo. Last time, two and a half hours po kami. Okay, so about Kai kay Soto, sabi ni Eddie Castañares Ramada, no, agility ni Kai, problema, lateral quickness niya rin. Dapat mas ma-improve speed din niya. Okay? So, yan yung ano, ano? Uh, minutes, wasita mo na ha? Two minutes, sandali. ah oh, ano, uh, so, yun yung sinasabi niya. No? So, ito pa ibang mga viewers natin. Sabi nitong uh, si uh, Kuya Koy, kailangan niya mag-adapt sa system na nilalaro ng team niya. Tama, tama, tama. Yan yung isa sa maganda. No? Uh, kailangan niya mag-complement kung ano yung sistema. And then, nandyan din yung players para sa team, hindi ang team para sa players. Tama, tama, tama. Sabi si ni Edu Fort, we'll see too early, mahina ang kalaban lang. No, uh, so you're talking about Gilas, ano? Tapos may nagtanong dito, may balita daw po. I'm na baka, yeah, may balita daw na baka bumalik ng NBL. Ito pong si Kai Soto. Uh, ako, ako ang tatanungin ninyo, wag ng NBL. No, um, kumuha siya ng ano, kasi kakapatalon-talon po niya, kakabutterfly po niya, no, nawawalan ng consistency yung kanyang progress. Okay? So kung binibigyan ka ng playing time diyan sa Japan, stick ka muna diyan, 'di ba? And then try your luck sa US, 'di ba? Continue improving. Kung babalik ka sa NBA, hindi ka na naman binigyan ng playing minutes, mabubugnot ka na naman eh magiging problema na naman 'yan para sa karir mo. So yan ho yung payo ko lang dito kay uh, kay, kay Soto. Sabi naman ni John Iris Vargas, kay just asking lang po, was it was it a very good timing lang talaga, na di nakapaglaro si Junmar at Edu sa window one, kaya napunta kay Kai Soto yung spot. Uh, sabi niya, uh, and nadala niya sa Japan B League and what if pagbalik nila Junmar at Edu, will he still get the same minutes? Just asking lang po. Oy, magandang tanong to, Boss Homer, ano masasabi mo doon? Yes, good point. It's really a very good point. I don't know, because it's a, a different matchup. You know, because Junmar Pajaro, as we know, plays behind, back behind to the back behind the basket 'di ba? So different lang siguro kung sino yung kalaban. So I think regardless kung nandoon si Junmar Mar or AJ, I think Kai would still get his minutes. Ako ako dito, boss. Good problem ito for coach Tim Cone. Pero if I am coach Tim Cone, no? I'll pick on a younger, taller, 'di ba, more agile, Kai Soto kasi nakatayo na lang eh. No? Kahit anong kahit anong ang ang mangyari, no, if he sticks his butt there, no sa sa paint, mahihirapan ho ma-disorient madi, madi ma, pong opensa ng kalaban. 'Di ba? So if you're going to ask me between Junmar and Akai Soto at that level, Kai Soto po ako kasi mas bata, hindi po brittle sa injury. 'Di ba? Kasi let's face it, no, Junmar is still Junmar. No, what uh, mahihirapang mabura yung 7 time PBA MVP record niya. No, but 'di ba if we're going to look at the future of Gilas, no, I might gamble on Kai Soto, 'di ba? And see his progress kung patuloy na tataas o dahil mababa lang yung level ng kalaban natin sa window 1, 'di ba? Eh it remains to be seen. Pero you know, if if um if ako si coach team ko, bibigyan ko na mas magandang playing minutes muna itong si Kai Soto. ba diba? Kasi, and I can play him side by side with AJ Edu or probably Junmar Fardo. Kasi he can play center, Junmar can play four, Edu can play four. Diba? So, at least, no? It's a good development for Gilas, di ba? And a good problem at that for Coach Tim Cohn. Okay? So, Boss Homer, ito. Uh, um, lipat na siguro tayo sa trade unless may mga magsasabi pa ng about Kai. Sabi ni Da Sanchez, Kai plays better with other bigs around just like when he was with TSF. Okay, Kai, sabi ni Clutch Play PH, Kai needs a great point guard para lumabas ang laro niya as long as may malakwa kawamura tayo na PG Kai will excel and get points. Oh, yung yung ano lang ano, tamain boss eh, no? Yung somebody who can find Kai no and um hand off yung bola dito kay Kai no uh, dun sa posisyon na hindi po siya flat footed kasi may problema footwork siguro kailangan niya pang i-develop. Yes. No, 'di ba? Yung toughness kasi yung footwork niya meron naman eh. Yun lang is just that pag may bumabangga na sa kanya o may kasing laki na siya, natataranta na, nagchachacha na yung paa di ba? Unlike Junmar, di ba? gaganong gano'n lang oh, si Junmar dyan. Parang albi Patrimonio. Alam niya na yung magiging pihit at ikot niya, eh, di ba? Okay, so siguro, boss, uh, bitawan na muna natin itong si Kai Soto dahil marami-raming pagkakataon pa natin pag-usapan yan. No? Uh, sabi ni Nino Valenzuela, tingin ko si Junmar sinali sa Gilas para matulungan yung mga mas bata na future ng Gilas like Kai and Edu, which is a good point. That's a good point, that's a good point. Okay, so Boss Homer, lipat tayo sa mga trades. Ano yung mga bala mong trades dyan, Boss Homer? Wala, isa lang bala ko, si Sione lang. Aha. Yun lang talaga, Boss. Ang hirap eh. I, I was hoping for Magnolia, uh, pero hindi pa sumagot si Coach Chito eh. Busy ata eh, galing Japan. Uh, Pahinga yata or back to practice na because lalaro na sila soon. So I only had Sione. Ikaw, mas marami, Boss Sione. Ano ba sa'yo dyan? Eto, so kanina, naibababa ako kasi Mike. Sorry, hindi na ako sa ng DJ ako sa FF. <laughs> okay. So, nabigyan ko na okay ng hint kanina. So, um, yeah. Ito pong si uh, Stephen Holt. No? Actually, yung terra firma po, dalawa yung tinitignan nila na posibleng mawala dyan sa kuponan any moment now. No? Kasi yun ang mga nakausap natin yung mga sources inside, ang sinasabi, if there's a the perfect time for the other teams to trade players ngayon yun, kasi umpisa pa lang yung All-Filipino, no? and then they're preparing for the uh, more uh, crucial part ng conference, ngayon ho yan magagalaw. Kasi pagka nag-swapping ho sila ng players ngayon, magkakaroon ng time to gel yung mga players na kukunin nila in time for the playoffs. Okay? So, ang sinasabi nila, si Stephen Holt, yung nasa lista, at ito pong si Wami Chongson from the side of Terra Firma. Okay? Pero ako, sinasabi ko sa inyo, mas, baka mas mauna pa ho itong si Wami Chongson. Kasi, the mere fact na tahimik, no, at may kailangan yung San Miguel for a point guard, no, eh, siguro yan yung unang gagalaw. 'Di ba? So yung Stephen Holt kasi parang nadidinig ko hinebra yan eh. Pero syempre hindi ho natin maitatanggi na baka ito pong Magnolia no eh bigla i-rebuild yung kanila pong roster kasi nga po, 'di ba? Laging bridesmaid recently eh, 'di ba? So ilang taon na rin ho, walo, anim, anim na taon na ho silang hindi nagcha-champion. So siguro baka sila naman ho yung ilalagay sa ruleta ng San Miguel para palakasin. Kasi oh, syempre, yung San Miguel gusto nila oh, umiikot-ikot yung championship. Although, may mga nagsasabi sa atin, ang, tar ang primordial target talaga ngayon is for uh, Ginebra to win a Grand Slam. no uh, For Team Cone, and uh, for Al Francis being the governor of that team no pero syempre palalakasin na rin ho dyan yung Pure Foods di ba yung Magnolia okay so yan ho yung dalawa sa aabangan niyo at eto pa isa Boss Eto, alam ko marami kang mga kakilala sa koponan na to. Ano ang masasabi mo sa player na ito? Oh. Oh. Yo, nakausap ko nga yung man team manager eh. Numeral Boss, ko? nawala ka. Yung yeah. ano, hindi, nakikinig ako sa iyo. Nawala yung team manager, na, ay, nakausap yung team manager na Meral ko? Oo, oh, sabi nila, hindi daw, wala daw sa trading block si Newsom. Bakit? confident daw sila. First of all, sabi nila, eh, hindi pa namin iniisip yun. Sabi ni, na uh, nakausap ko talaga si Paolo Trillo, team manager ng ano. So, sinanong ko. Is, di ba cooking uh, yan? May isang uh, cooking din yan si Paolo Trillo eh. Di ba cooking na tao din yan eh. Yeah. <laughs> I don't know. I, I, you know, most of, I, I'm not going to speak about uh, Trillo kung cooking ba siya, but you know, most of them withhold some information. Yun lang siguro masabi ko. Ha? Um, for one reason or the other and you know we take it with a grain of salt pero sabi niya hindi daw nila they're not worried about him now kasi under contract pa for the next 14 months so so we, they're taking the approach na we'll cross the bridge when we get there tama but at ba? the same time ah tama ba boss 14 months pa kasi dito sa tagalog yes. sa record na hawak ko 2015, nagpirma siya ng 3-year contract. So, Na-extend na daw eh. So, it ended ng 2018. So, nag-3 years siya. Yes. So, it ended ng 2021. So, nag-3 years ulit siya, it will end on 2024. In-extend pala nila ng isang taon. Yes. Na-extend yata because he told me, he was clear sa article ko na lalabas soon, it's 14 months. And we spoke in February, not March. So, so, So from now it's already march of 13 months. Pero confident naman sila na you know they also aware na may mga suitors kasi you know just actually you know, sabi nga niya Boss Homer yeah. yung totoo alam mo yung totoo yeah. kinukukin ka mm -hmm. walaong sutor si si ano si Chris Yung Sam alam nyo kung bakit ito lang yung magandang itanong sa himiral ko is Chris Yung Sam happy uh, still happy with you especially that you know iba yung binibigay sa kanya na pagmamahal, tiwala ni Coach Tim Cohn sa gilas. Nakikita niya yan, di ba? Nakikita niya yan. Yeah. Yes. At pangalawa, no, inaalok nila yan, no? alam ko sa Blackwater, sa NLEX, no? hindi uh, ko alam ko sa Converge, no? Uh, nakalimutan ko na daw sa few weeks back. Eh. Ang, ang tanong ko kasi dyan, sino po ang magagambol sa isang player na isang taon na lang ang live contract at po pwede nang maging eligible sa unrestricted free agent. di ba? Diba? Yes. And apart from that, ilang taon na po si Chris New Sam. Kasi o, oh, kung yung meral ko po, hahanap ng player na kasing level, nito pong si Chris New Sam, kapalit nito pong si Chris New Sam, mahihirapan po silang gawin yan. Kasi unang-una, may edad na. di ba? Pangalawa, magiging UFA siya. Po pwede siyang biglang mag-declare, UFA na ako, lalaro na ako sa Inebra. Di ba may magagawa ho yung team na sasalo? Eh, Luge, Di ba, boss? So, <laughs> yes. So, kumbaga, uh, losing end na itong, itong Chris Newsom, former Arcon, not unless, not unless, no, ah, alukin ho nila ng maganda-gandang halaga for him to stay dyan po sa team. Pero, you know, if we're going to ask, no, happy ba si Chris Newsom, hindi naman siya nag-champion siya, Meralco? Di ba? Siyempre, yung mga player na yan, yeah. bago mag-retire gusto rin niya makatikim ng championship bonus. Di ba? Happy ho ba siya? Kayo, tanungin ko ngayon, tingin niyo ho ba happy si Chris Newsom playing for Meralco na up and down, up and down, up and down? Di ba? Papalit-palit ng coach. Di ba? E eh, kung lilipat mo siya doon sa team na pipili niya, San Miguel o kaya Hinebra, magpipirma siya doon, champion agad siya, sure ball eh. 80% sure yun eh. Di ba? Jo so, kayo, ano sa tingin niyo? Sa tingin niyo ba may hirapan ng i-trade na Meralco to at may hirapan silang i-keep itong si Chris Yusa unless alukin nun nila to ng siguro 500, 600, 700. ayaw ko lang kung makano. Makano ba kontrata nito ngayon, Boss Omer? Wow, well, sabi lang, lang sa akin, max. So, 420. that's 500. Well, 420. So, uh -huh. alam, I don't know kung meron bang mga, you know, yung sabi mo, mga under the table, allegedly. So, So, uh, but he's a max contract. And, not only that, if you play, an, an advantage kasi, if you play for the big teams, Sinebra, TNT, San Miguel, Magnolia, palagi nga sa playoffs. So, mayroon kang mga bonuses. Bonus, entering uh, the playoffs, entering the quarterfinals, entering the semifinals, championship bonus. So, yun, sa Miralco, wala. Sa, once in a while, they make the, you know, they under Coach Norman Black, magaling pinakita nila. Even under Coach Trilio last year when he took over briefly when uh, Coach Norman Black had to go home to the US and take care of some personal business. At saka sa um, PBA Tour, maganda. 8-3 sila tapos sa, sa regular season. And then, uh, but now, yung bago na, yung active consultant na si Nenad Bosinich, eh, one 3 na eh. eh they, you have to wonder whether eh, are the players listening to him, di ba? alam mo naman, yung mga foreign coaches, magagaling yun. Especially, Nenad, and Nenad Bosiewicz, kagandang credentials, no. Pero problema, he had never coached in the PBA. Iba ang PBA, mga nuances eh. Personnel, referees, all that stuff. So, I don't know if this is still the honeymoon stage, pero it's not looking good. Kaya nga, one ang Miral. Ito nga, you nga know, eh. uh... Sabi ni Ariel Mirakap, happiness over salary eh. Diba? Ako, sagot ko sa'yo, Kuya Ariel, happiness comes salary pagka lumipat ka. <laughs> if you are, ano, Chris Yusang. Kasi sasaya ka na. Kasi papasok ka lagi sa playoffs. Pwede kang mag-champion. May bonus ka. Ang laki ng salary mo. Di ba, boss? Money boss, money brings happiness. Kaya nga eh. Ito. Even if, I know, I know snow people would always say money doesn't buy happiness. But if you have money, you can also choose your own misery. Yan ang advantage ng pera. So, um, so, so it's important also for Chris Newsom, yun na nga, does he feel loved? Loved enough in Meralco to not move somewhere else when the time Saka comes. Ano eh, no? Parang close itong si Chris Newsom sa mga players ng Hinebra. Eh. Tama ba? Of course. Kasi nandoon yung mga daming film doon. Eh. Doon sa SMC Black. Have you noticed? Oo. Yung mga SMC Black, nandoon lahat yung mga film. So, they travel on those same circles. Yeah, Mikey, si Rose, nandoon lahat, si J. Perez, di ba? Mga uh -huh. film nandoon, uh, may Malonzo. So, he would be, well, he would be home kung doon, di ba? semblance of home for him. Si yeah. uh, Chris Newsom. So, but, but, we don't know kung anong iniisip ng agent pero niya. Ikaw, pero kung, Saya, ikaw, ano pero kung ikaw si Chris Newsom, ano gagawin mo? Boss Homer, kung ikaw bye -bye. si Chris Newsom. bye. Bye-bye. Lilipat ka na. UFA I ka na. Oh, lipat na ako. Why? Kasi you ano have, eh. You have given, what? ilang taon na nabigay ninyo sa Samarco? 2014. Six, seven years? 2014. Yeah. Oh, so, almost 10 years. Almost 10 yeah. years. Yeah. And if he leaves, hindi siya magsabihan na, oh, na, umalis ka lang, nagmukhang pera, ganito. No. He left. He gave his time. He gave everything he could. Walang championship he's at the twilight of his career. So, you know, people would even cheer for him if he leaves Miracle. Kaya, oh, and nobody would get angry at him, di ba? Kaya nga, sabi ni R.C. Constantino, boss, breaking news ba yung heading to NBL? Pakisagot Homer at Berwin Maley, este boss no bad uh, Ulitin mo na na sa NB... Ulitin mo na na sa NBL, NBL 1. 1. Uh, parang D-League. Uh, ulitin mo na lang yes. yung ano namin, na-interview namin si, ano, si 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 Jordan Hedding. Tapos eto boss, Boss Homer, bakit daw si Mikey Williams money over happiness? Well, people are di built differently, di ba? Mayroon man namang iba na magkagusto ng ring, gusto ng happiness, mayroon ding ibang pera. I cannot speak to the mind of Mikey Williams kung bakit gusto yung pera. But if I'm Mikey, why not, di ba? If you see your value na ganun. So, ito palang update. So sa narinig ko, I was speaking to coach Short Reyes, coach Short Reyes, ayaw niya magbigay ng mga figures kasi daw, you know, it's a bad look and whatever. So I spoke to the camp of Mikey Williams. So ito yung latest ha. Ang hinihingi ni Mikey daw is 40,000 dollars a month. So ngayon yeah. naman, nang bumalik sila sa akin, sabi, hey, pakisabi nga kaya no, yung asking price is 40, can you tell TNT? Kasi alam nila na I speak to TNT. And as a, so tinalog, sa anong gusto niyo Sabi, gusto namin 31. So uh, that, that is the lowest that they could accept from 40 to $31,000 a month. So I, I called Coach Shot race, I think last Saturday. Sabi ko, Coach Shot, ito yung latest. 40 daw talaga ideal price ni Mikey pero nag-understand naman siya according to his camp na sigi, 31 na lang. So ang counter naman ni Chot, sabi sa akin ni Coach Shot nag-offer na kami, binigay na namin kay Nadine. Si Nadine kasi yung daw yung representative Indian. ni Mikey dyan. Ah. O, oh, Nadine. Binigay na namin. Sabi ko, magkano Coach? Sabi niya, wag na natin yung ano, magkano. Basta nag-offer na kami, the figure, the figure was there. So bumalik ako sa camp ni Mikey Williams, sabi ko, well, nag-offer na pala. Kung sabi ko, magkano ba yun? yung pre Kasi ang offer daw ng TNT, previous salary. Yung last salary niya, last April, di ba? April siya umalis. April 2023 nang nakapa-champion sila. Magkani so yun daw ang magkani offer. Magkano yung previous salary? Magkano previous salary? Magkano yung previous salary ni Mikey? Magkano? $26,000. Okay. So 31 yung... Yun ang sabi sa akin ng kampo ni Mikey. $26,000. dollars obviously with all the bonuses perks and all that stuff and if I'm if, if my sources are right in telling me boss yung twenty six thousand dollars boss alam mo ba ano kasama yan hmm -mm. may libre ng apartment po oh? may libre may libre ng apartment may driver pa Okay. So yung 26,000 buong buo yan, boss. Wala yang bawas, ha? Hindi ka na magbabayad ng apartment, wala ka nang kailangan kotse, may driver ka na. Lahat sa ina. Tapos eh. yung big oh, tapos yung building may at ako, boss, big time pa yung building, TNT yan eh. Saan? Big time pa building, boss. May ano daw, may doorman pa nga eh. Saan yung building? Eh, marami dalawa conflicting yung narinig ko, boss. May isa nagsabi Eastwood, may isa naman nagsabi na BGC. Pero asa sa tingin ko, BGC kasi nandoon lahat ng mga mga Amps eh. Uh -huh. So, kung saan nakatera si Jamie Malonzo na building, sa tingin ko, dyan din si ano. Sa BGC yun. Si Mike. sa BGC nakatira yeah. si Jamie Malonzo eh. Malapit sa KFC. Di ba? Yeah. <laughs> BG, BGC, yes. So, yun, boss. Maganda. If I were Mikey, yun na. Sinabi, tumaga ako sa tatay ni Mikey because I speak to his father. Tapos, uh, sabi ko nga, sayang din naman uh, Mr. Williams, no, yung you know, yung uh, $26,000. Kasi kami dito, no, dito kami nakatira sa United, uh, sa, sa Amerika Yung ano, naka-income ka dito ng $7,000 a month, okay na, bastante ka na. You, you, really good. You can pay your car, your apartment, and all that stuff. Malaki na yon komportable na. So, $10,000, nako napakalaki na yon but 26,000 naku sobra that's level niyan rich level na yan so sayang kaya inausap ko nga yung tatay so sabi ko ano ba latest sabi niya well Mikey doesn't want me to ano uh, you know no doesn't want to talk to me about basketball because he knows I'm talking to you sabi ko lang oh pero we both agree na sayang boss ikaw idol kung may mag-offer sa'yo ina 26,000 dollars a month Tatanggapin mo? Siyempre, kay eh, wala ka naman trabaho ngayon. Eh. Ba't di mo patanggapin? Wala ka naman po pwedeng laruan ngayon. Hindi ka po sa bilig. Di ba? Oo. Libre pa apartment boss. Tsaka may driver. What else do you want? Kaya nga. So ano na lang to? Pride na lang siya. Ako sa ang being, being, being a, being a, a father, a parent, a provider. Sayang because, you know, dumadaan yun know, eh time is passing by and it does not hindi yan nag ano hindi yan nag re rewind when when the calendar says you're 32 years old it's not gonna go back to 31 so he's turning sayang, 33 na I, di ba he's turning 33 eh oh, oh. yun na nga <coughs> sayang so I, I, wish na he would decide that just because you know para makalaro siya but whether we like it or not no he's good for the PBA magaling na player Oh, kaya nga. Di, kaya... di ba? So, sayang. Sayang si Mikey. So, chaka yun ang eh, update no? ko, boss. Mas marami. Tsaka ano? Tsaka ano boss eh, so, habang pinapatagal ni Mikey yung kanyang absence, lalong dumadami yung nagagalit sa kanya eh, di ba? Kasi eh, hindi, bad image na for him to Alam niyo, pagbalik nito, baka ibu ng ibu ito, every time hawakan niya yung bole. Eh. Di ba? Boss Omar. Yeah. <laughs> boss Omar, si Jeremiah yes. Gray, ano update mo dito? Lalaro, matagal-tagal pa to, ACL to, di ba? Oh, but Tagalian is because that's his second. So in in the ano, ideally pag ACL boss, even with the, you can say whatever you want to say yung mga sasabi na modern na daw ang technology, ganito the, the advances of medical science. Pero 12 months pa rin, boss, if you really want a player, tingnan mo ha, Derek Rose, almost two years. Clay Thompson, one year. Talaga, it takes time. And with Jeremiah Gray having injured it twice, so lalo nang hahaba. So it's safe to say we can give you another year from now. From now. Another year from now. So bago maano si Jeremiah Gray. Si Lucero bumalik agad but he's younger. You know, you know ha But ano naman, almost more than a year na yata eh because he missed an entire UAAP season, di ba? Oh. So it's been more than a year he actually played competitive basketball uh, since injuring his knee. So yun. Kaya nga. Tsaka ano, ano, um uh, medyo maingat din yan eh. Kahit kung ako rin si Jeremiah Gray, di ba? Hindi ko irarush yung aking return kasi it's my career on the line, di ba? The, the more yes. na ipuwersa mo, pilitin mo, 'Di diba? Eh, 'yun nga lang 'yung paglalaro niya ngayon, halos pinili 'yan eh. 'Di ba? Dahil nga bigla siya na trade yes. sa Ginebra, ginusto niya agad lumaro kahit hindi pa siguro siya 100%. So 'yun ho 'yung risk niyan, 'di ba? Tapos sa, sa, sa ano, 'di ba? Sa PBA Tour siya na injured, 'di ba? Oo. Oh. Tsaka ano just... yan eh, may injury yan, bigla nga gumaling, nagulat yung tao eh, di ba? Kaya nga siya tin-raid ng terra firma dahil may injury daw eh, di ba? So yes. ayun, yes. natin di ba? Okay, so sino pa yung mga trade natin dyan? Idol? Baka meron ka pa dyan? Bola wala na man. idol. Talagang, alam mo naman, mas, yung sa'yo, yeah, ano lang, back up lang ako sa'yo eh. Yung sa'yo talaga, marami. Ang, ang hindi na intindihan ng fans, I talk to, you know, mga coaches, ganito. Pero yung, yung Rolodex ko sa PBA, walang-wala compare kay Idols. Oy, no? Hindi, Kasi ah. si Idol matagal talagang book. Ah, totoo yan eh. Ikaw ang Idol so, ko. Hindi, eto boss. Uh, sa Magnolia, may alam ka ba? Uh, yung RV niyan, parang nakahold pa rin eh. Di ba? Papunta si RV. Naka eh. Na, nakahold pa rin, boss. And nag basta nag-promise naman sa akin si Coach Chito. Sabi niya, pag mayroong movement, uh, inform agad kayo ni Snow. Inform ko agad. Pero ngayon nga, hindi pa sumasagot. So wala. Kasi ano, I, when my sources, when I call them and they hindi sumasagot, I don't always take it na ah, hindi interesado. Sometimes they just need time or baka may pinagkaabalahan lang. So I'm just waiting. So but normally pag a day or two babalik sa akin yan si coach Cito. So meron tayong news diyan pag But uh, ano. for now wala. But sa Monday pagbalik nila dito no. Meron na tayo. Marami tayong update. Oh, may isa pa akong trade boss eh. Nakalimutan ko hindi kasi ako nakapaglista kasi biglang nag-usap kami ni Jordan Heading, no? Normally nag <coughs> prepare ako ng uh, ano eh, ng list ng mga notes. Oo, ng notes no para sa mga trades natin. Mamaya habang naiisip ko, pero pinapatagal lang natin habang siguro nasa nagsisimmer na tayo ng program natin. Boss, si Dalph Panopi ba? Anong update mo? Sabi ni Fernando Bryan. O, to question and answer muna tayo habang iniisip ko pa yung dalawang trade. May dalawang trade pa eh. Sino, boss? Si Dalph Panopio. Dalph Panopio. Wala oh, no, I have no idea. Sorry. Oh nga eh. Sige, alamin namin ito sa ano sa uh, SBP sila yung may contact dito kay Dalph Panopio. Alamin natin bukas, boss. Tanungin mo si ano. Wag si ano, wag si oh, Wag si ano, wag si executive director, diretso ka na kay Boss Al, 'di ba? Ito, Precious, Precious de Ramos, slaughter to Magnolias, sir, totoo po ba 'yon? Uh, Boss Homer, ikaw, anong tantya mo? No way. Uh, it will only happen kung naman kaayusan na si ano, Boss Al Francis Chua at saka si ano, slaughter. Last time I checked, may nagsabi sa akin na assistant coach, sabi niya, hindi no way mag it would rain inhale before babalik sa Hinebra or sa SMC Group si Slotter. Ah, so, ano, much water. May may yeah. burn may bridge na burner eh. Balik tayo sa term nine may bridge siya na burner eh. So, 'di ba? Ako nga po nakaban eh. Magsasyam na taon na hindi makabalik pa. <laughs> yung pa kayang tinira mo rin ng do sa publiko wala yeah. namang, wala ka hindi wala ka namang naging value doon sa team para kumbaga iway nila yung yung bigyan ka ng second chance, di ba? So, malabo po yan. At uh, malabo rin ho na makalipat si Slaughter kasi hindi ko i-release yung rights niya dyan. Di ba, sabi ni RC Cosatino, tanda ko pa noong nasa PTV Sports ka pa, Idol. Snow, mas gusto ko pa noon panoorin yung PTV Sports kaysa sa NBA. Hala. Salamat to. Ay, uh, may mga nagsasabi yeah. pala, Boss Homer, iba daw yung Snow yeah. ng PTV, iba daw yung Snow ngayon. Alam niyo iba rin ho yung Snow na nasa online na live na ganito. Doon kasi sa social media, bardagulan eh. B pag binastoso kami, parang 69 yan eh. Di ba? Si 69 ka na eh, ka na ron, hindi mo ba ahalikan yung kabila? Di ba? Eh, tsaka ito ho yan ha, ito yung Boss Homer ha. <clears throat> Nung araw kasi, ito yung lagi kong tinitip kay Boss Homer, hindi kasi siya nagre-rebat eh. Pag hindi nyo ho kinon, hindi niyo sinagot yung tao na mayroong maling ikinlame sa inyo, yung mga hater na yan, yung mga basher na yan, ikakopy paste ang ikakopy paste ng mga ulol 'yan. Tapos every time mag ka, ibabalik din na na ibabalik. Kasi dati oh, ito ha, sasabihin ko sa inyo ha. Si uh, TJ Manotok, lagi ako sila sabihin, bro, wag mo sa silang sagutin. Let them drool. Pag nagkatotoo yung trade mo, let them drool. Wag wag daw ako sumagot. Wag ko ipagmalaki na nagkatotoo yung trade ko. Hindi ginawa ko. Ayun, tinira ako ng tinira ng mga ulol hanggang sa ginamit ko yung pangalan ko na may trade na ganito, peke. O, oh, yan. Ang tawag sa akin dati, fake news. O, oh, ngayon, tignan nyo yung batting average ko pagdating ko sa trade. Di ba ang taas? O. Oh. Di ba? So, saka yung mga ganyan. 90%! iba, kasi ngayon, boss, eto, kunyari, yung kay, ano, yan kay, uh, ano, kay, ano, kay Arvin Tolentino. Nakakahiyaan lang yan, eh. Gagawin yan, eh. Hindi lang umagawa-gawa, dinidelay lang muna. Di ba? Idelay yun yung muna yan. Di lang pa sisdo. Para mapaya, sisdo. Eh, delay yung muna yan. O, oh, ganun lang yan, eh. Di ba? <laughs> So, uh, ito yung akin. O, oh, di ba? O, oh, inilabas ko. Idinaloy ninyo. Eh, sino na naapektuhan? Ako ba? Hindi. Yung team ninyo. Di ba? Eh, <laughs> di ba? O, oh, sino na naapektuhan? Yung team ninyo. Kaya ako ako sa inyo, pag nilabas namin, eh, alam nyo naman nung nagkakatotoo. Di ba? Ituloy nyo na. Ituloy nyo na. Yan. Ituloy nyo na. <laughs> di ba? <laughs> Di ba boss Omer? Ay, uh, oh, boss Al Francis, ha, ginagaya lang kita. Tropa natin dati, siyang gandikit natin yung dati, boss. Pag tumawag mabait sa akin, yan. Yun, Mabait yan. Mabait daw yan. No, I don't know him personally, pero mabait daw. Mabait yan. Pagka, pagka loyal ka dyan, loyal din sa yan eh. Lahat ng grasya ibibigay sa iyan eh. Pagkagalit sa iyan, ako, monsto yan. <laughs> okay. May isang player, may isang player nga na gusto nang aalis, sabi, uh, naglumapit sa akin tapos uh, pinayuhan ko na Kausapin mo direkta si Boss Al dahil mabait naman na tao 'yan. Don't go through, don't go through channels because you know, iba eh kasi bigla biba ma makunan or madagdagan. Go directly to him. Nagme-message ah. daw siya, hindi daw wala pa lang sagot. Ah. So may kinausap naman ako na eh hindi ata sumagot. Sabi, busy daw pag pag walang PBA, busy daw si Boss Al. Marami din pa lang personal businesses 'yon. So ganun lang. So kasi 'yun si lang ano, yung pag si to be fair with him, pagka wala siya sa PBA, ando dun siya sa construction ng San Miguel, ando dun siya sa Eslex. No, marami siyang role din dun sa San Miguel eh. No, marami siyang position doon. So busy yes. talaga. Tapos minsan pagka sobrang stress na niya sa trabaho, nagjojojapan niyan, 'di ba? Uh, um, nag abroad 'di ba? So nagfa-family time, 'di ba? Kailangan niya rin bumawi eh. Pero eh, and then Yeah. Para sa akin, uh, I also wrote about this. Eh, siya sa ano, social media ng mga netizens, di ba? Sabi ko, hindi naman kasalanan niya na may pera yung kumpanya niya. Then obviously, ginasto niya and he's putting it in, uh, in the good spot na tingnan mo, palagi na nanalo yung mga team niya. So that's not his fault. Pag hindi niya ginasto yung pera ng means ng team niya, he would have been doing malpractice as a team manager, di ba? Kaya, yeah. so hindi yon. Tapos, madali na ang kausap yon, Wala mga player, pag kausap ka, pag inoo ka ni Boss Al, yun na yun. Wala nang atrasan. Uh, so that's what make him so endearing to the players. Kaya nilirespeto siya. Yeah, Ito, Boss Homer, may nag-comment dito. <clears throat> Teka lang ha, binabalikan ko lang. Ayan, si Mick Hael sa Facebook ito. Idols no, kahawig mo si Kuya Jobert, pati bosses. Wala na ba kayong bagong iahawig sa akin? Puro Kuya Jobert na lang? Wala na ba iba? <laughs> Wala na kayong bagong pangasar. Hindi naman ako na dyan eh. At saka paano ko naging kaboses si Jobert? Ang boses nung ganito, Alden? Ikaw ba yan, Alden? Ganun ang boses dyan eh. <laughs> di diba, ba pa Wala na ba kayo ibang pangasar sa akin kundi Kuya Jobert? O, oh, eh, si, eh, si Penikito, ano? Sino ka mukha? Oh, o, di ba? Wala na ba kayo ibang pangasar? Alam niyo hindi na ako naaasar dyan. Nakukulitan na lang ako eh. Di ba? Okay um, update po kay Calvin, Encho Serrano, Arwin Santos. Si Arwin boss mukhang ano ha, magpo-focus na lang talaga siya dyan sa um uh, Pampanga. Tapos boss bubuo siya ng sarili niyang ano, uh, Legends team, PBA Legends team. Oh. So oh, abangan abangan niyo ho yan. Maganda ho ito. Ganda maganda yan. Oo, ho, oh, ho ito. Kaya yung PBA Moto Club, abangan niyo ho ha. Magsasanib puwersa si Arwin at si Snow Badwa. <laughs> Abangan nyo. Magugulat <laughs> o kayo dito sa binubuo namin na to nila Arwin. Ha? Hintayin nyo po yan. ah uh, tapos yung mga nagtatanong, oh, ba't hindi pa ako lumulusob sa PBA Moto Club? Eh, na ako eh. Nagcycling ako eh. Diba? Tapos may sakit ako. Ito nga, pinipilit ko nga lang kung magtrabaho. Eh. si Boss Omer, may gout yan. Namamaga pa ba ituhod mo, Boss Omer? Eh, ah, hindi na. May, boss, the power of... Ito. Cannabis. Cannabis. Cannabis yan? Dalawa, Cannabis. boss. Cannabis ba yan? Cannabis medicine? Secret. Hindi. <laughs> legal, legal, naman yan dyan eh. Di ba? Oh. Okay. Legal dito boss. Legal. Sabi ni John Kaya pa, lang ba? inaanap. Tapos may, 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 may cannabis ako boss pero ointment. Kaya nga. Ito naman. Sabi ni ano ni Ariel Merakap. Idol, mas hawig mo idol stone si Coco Martin. Eh? Yan ang gusto ko sa'yo. Ah! Hindi, ba si, <laughs> hindi ba si Aga Mulak? <laughs> <laughs> okay. Ito si ano daw si Jose Manalo. But pa ba ako na ang focus niyo. Ito na. Oh, ito pa ang mga trade natin. Boss si Ray ng Batak po after this conference and maybe Troy Rosario lilipat na po ng team siya. Okay? So abangan nyo 'yan. No? So baka nga hindi na matapos 'tong conference eh. Pero ako, kung ako 'yun. Alam niyo maganda nga po 'yung ginagawa ng Blackwater ngayon kasi pag dumaan sa kanila, ah, hawakan muna nila. 'di ba? I-delay -de nila yung trade, no? i i -de nila yung movement. 'Di ba? So, yan ho, abangan nyo yung dalawa na yan. Yan ho, palipat na yan. Tapos, ano pa ba yung mga teams na po pwedeng mag-trade? Yung Phoenix, tahimik na tahimik ha. Uh, pero, maganda tahimik, yung, oh. pero maganda naging performance nila. So, I don't think gagalaw. Yung Hinebra, I don't think at this point gagalaw. No, ano ba kulang sa Hinebra ngayon? Point guard, di ba? So baka yan yung maging movement nila, point guard ang kailangan nila. Si Wami na nga po yung sinasabi ko, o kaya si Stephen Hall. Pero si Wami, ang alam ko, papunta ng San Miguel, unless mababago na naman ho yan. O si Stephen Hall papunta ng San Miguel, si Wami papunta ng Hinebra, yan ho yung dalawang galaw eh, na possibility. Baka itilay ko na naman yan! Sinabi mo naman, oh di ba? Ko yan. O, diba? So, abangan natin, di ba? So, ah uh, yan yung mga possible movements dyan. Sa NLEX, may we know workout silang trade, kaso hindi kinagat ng Converge, brad eh. Hindi kinagat eh. Sino, sino, sino binigay nila? Uh, gusto nila makuha si Ambohot at si Arana. Ang, parang ang pinapalit nila, si... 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 Sino ba? Nakalimutan ko. Teka, teka. Tingnan ko yung lineup ng NLEX ha. Uh, hindi ho kinagat ng ano to eh, ng Converge to eh. Um, teka, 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 Nasa dulo ho ng dila ako eh. Uh, NLEX... Road Warriors. Magpapalit ng coach sa August. Okay, ate ka na, ha? Mm -hmm. Sino yung palit mo? Sino yung papalit? Si Jong. Si Jong. So, ang pinapalit nila, parang hindi ko alam kung kasama to si Kevin eh. Kaso injured si Kevin ngayon, di ba? So, hindi, parang si Dave Marcelo ba? Nawala, nasa, du ah, si Yusip ta. Si Yusip ta, pinapalit. Ah, si ta. Uh, so, hindi, hindi kumagat yung NLEX, di ba? Parang, di ba ang sabi niya, ano ito, gaguhad. Di ba? So, saka na lang, pag nagpalit? ang... Tanungin coach, ko nga bukas si ano. Tanungin ko nga, si, nag-text ako kay ano, eh. Green, green, binati ko ng birthday niya, eh. Sumagot naman. Tawan ng Diyos. Sino? Si, Frank, si Coach Frankie Lim. Ah. Okay. So, so, tanungin ko nga bukas kung huli na ba niyang conference to. Oo nga, oo nga. Okay. So, ayun lang. So, siguro, boss, ano, uh, i-wrap up na natin itong pro uh, program natin. Sige, boss. boss. Oo, oh, kasi dalawang oras tayo. Malamang hindi ka pa kumakain dyan. What time is it in Chicago, boss? 10.44. Ayan. So, salamat to sa inyo. Kailangan si in kumain, boss, kasi dami, dami kong medication. Sabot? Kasi nga, oh. Okay. naka-medical leave ako. Ito pa pala, boss. Si Bobby Ray Parks, ano latest dito? Malabong bumalik to kasi, ano siya eh, hot commodity siya ngayon sa bilig eh, di ba? Si Bobby Ray? No, he just... He just signed a contract extension. So, uh, malayo pa, babalik si Ray Parks. Kaya nga, kaya nga. Okay. Tapos, magkano boss? Alam mo, magkano pinirma ni Ray Parks? Magano? Ang sabi sa akin? Magkano? $37,000 wow. a month. Wow, so that's 1.6, 1.7 million pesos. Boss, ang laking ang laking bayaran ng ang uh, laking bayaran ng na talaga ng Japan B League. Si 30 nga daw is uh, according to my sources ha, I cannot confirm this. Tinanong ko si Kiefer, tinanong ko si Terdy, tinanong ko yung nanay ni Terdy. Uh, no comment silang lahat. Pero Terdy is making the most money out of the uh, B-League players. $50,000 a month daw si Terdy. Yeah. Kaya, nga, pero alam ko si Kiefer, boss, ano din yun eh. Um, ano tawag dun, boss? Yung step ladder din yung sweldo niya. Para magiging, oh, yes. para magiging 4 million yan sa last year niya eh? Yes, may balloon payout yun sa ending. Yun ang term na ginagamit sa NBA dati, yung uh, how you want to manage their salary cap, binibigyan ng balloon payment. Like, remember yung si Jeremy Lin, yung naglin sanity siya? So, at that time when the Knicks or, or the Rockets play, paid him, tapos wala silang manage sa salary cap, they paid him four-year contract. Maliit lang yung first three, pero balloon payment yung fourth year. So, ganun din ang ginagawa I guess ang ibang mga team sa Japan B League pero ganda nilang pagpasweldo boss kaya yung mga magagaling Matthew Wright, Kiefer Rabena, his brother Teddy at si Ray Park um, hindi na babalik yun in the immediate future. Kaya nga eto boss batiin ko lang si ano si Justin Flores, ayan na kaibigan natin tsaka si Shane, ayan. Ay, Justin, okay. Shane, wishing pa kayo, ha? Ah. Konsehal yan doon, boss. Konsehal ng barangay yan, si Tintoy. Ayan, mag sa San Rafael, Bulacan. Ayan, magandang gabi sa inyo. Uy, si Justin Noel Ortega, nagpadala siya ng stars sa atin. Um, eto, ah, uh, hindi ko naman okay ini-encourage magpadala ng stars o magpadala ng kung ano man ho sa YouTube. No, kasi hindi ko naman ho talaga minomonetize itong page ko. Kasi alam nyo kung bakit. Kasi oh, pagka pag sinumbatan ako, dati may agent mo, sinumbatan ako, ikaw kumikita niya sa PBA, kaya ka naman Hindi ho, ako kumikita dito. Parang isang ordinaryong fan lang din ho ako, di ba, na, na nag engage Nagkataon lang ho, na fan ako, pero may mga contacts ho ako sa loob. Di ba? So, ay yes. nga eh, kita nyo, nung ilang araw lang ho akong nagbakasyon eh, na-miss nyo ako, di ba? So, yeah. so pag, para pag sinabi nila, boss, na kumikita ka dito sa so hindi hindi ako naka-monetize pinos ko na yan boss naka-hold yung mga kita nung Facebook ko at saka nung YouTube ko so wag niyo sabihin nagmo-monetize ako may lumalabas una ads diyan pero hindi ko kinukuha di ba so eh, mainam na ho yung maliwanag tayo at para hindi ho ako malever dun sa iba na gumagawa ng content para lang kumita hindi ho tayo ganun mangungutang ako kay Boss Homer ang utang ko kay Boss Homer ngayon nasa 25,000 na okay so what? What? pero hindi <laughs> Pero hindi po ako mag uh, hindi ko pagkakakitaan itong trabaho ko, 'di ba? Kasi ano to eh, gusto ko yung i-maintain yung sanctity. Tama ba 'yon, boss? Sanctity ng trabaho ko. Para yes, integrity, ito, integrity, sanctity. Integrity. Lahat. Oh, uh, yun, mas maganda yes. integrity, yung bagong word na natutunan ko, 'di ba? Ah, uh, gusto kong i-maintain 'yan kasi para pagka ko oh, kunyari may gusto akong tirahin dahil may maling ginawa, kayang gawin, kaya kong gawin anytime. 'Di ba? Ito ho ah, yeah. pakiusap lang namin dun sa mga nasasagasaan namin eh gusto lang namin ng constructive criticism para sa inyo, 'di ba? So kami ho, 'di ba, tumatanggap din naman kami ng constructive criticism. Ang hindi lang namin tinatanggap yung mga bastos ho talaga mga message sa amin, ang mga bastos na mga trolls yeah. din na wala naman ng mga mukat, walang mga picture. di ba? So, yes. So, pag sinabi niyo naman na snow, oh, ganito ganito, asama ng audio mo pagandahin niyo, oh, 'di ba? okay naman oh kami, pero yung i-question niyo po yung pinost namin, yung credibility ng post namin. Ah, no no po sa amin 'yan kasi siyempre, pinoproteksyonan din ho namin yung aming mga pangalan, 'di diba? ba? For ilang ba? 2003 nasa sports na ako, ikaw Boss Homer, 1990 3. Oh, di di 31 years na si Boss Homer. ako 21 years. 'Di ba? So may mga pinoproteksyonan din ho kami na na mga pangalan namin, 'di ba? So nakita nyo, boss, ito boss Omera, ilan na yung bumangga sa akin. Pag binalikan ko, wala sila maibalik sa akin. 'Di ba? Yes. Kasi wala kayong maibubuta sa akin, 'di ba? O tulad din si uh, tulad din si Rico May rapper. Pasalamat nga ako siya, marami sa mga kaibigan ako mausap sa akin kaya hindi ko ni ratrat nang gusto nung binanatan ko siya dito eh. 'Di ba? So, yun lang. 'di diba? So at least respetuhan ano tayo. Sabi ko nga ako sa inyo, irespeto n'yo kami sa comment section, irerespeto namin kayo. Ang ganda-ganda namin makipag-usap o pag may nagtanong tulad nitong si Ivan Velasco, ano po update kay Will Navarro? Hindi daw pinaglaro kasi ite trade daw. May Bosomer, may alam ka ba dito kay Will Navarro? Oh, hindi na, wala, pero of course He just came from a horrific injury. Oo nga. So, alam nga naman, eh, bigyan mo agad ng malaking playing time, di ba? So, uh -huh. so normal lang yan. Sometimes, we don't need to read the tea leaves too much. Di ba? May, uh -huh. may reason din yan eh. Hindi naman kasi hindi ginamit eh, ano na agad to. Tsaka eh, pangalawang there, so, injury this, na yata niya na ACL yan eh. Di ba? Yes. Yan ang... You know, I even defended the kid, remember, kung hindi siya binigyan ng release, sa, eh, hindi pinapalaro ng SBP, di ba? Mm So, I, I, I even defended Navarro. Yon na si nga, Kevin, minsan. Boss, si Kevin Kembao ba? Japan ba to o PBA? Walaan malabo to sa PBA. Alam ko, Jap, uh, hindi, mag-stay siya sa ano, Lasal. Mag-i-stay po siya Lasal. sa Lasal. Lasal. Naka, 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 may nakausap ako, I think four days ago. Hundred percent, Lasal. Uh -huh. Kaya ano nga eh. Happy siya eh. Boss, kaya, happy na happy. si May happiness siya sa Lasal. Kaya nga Yan po, lang masabi ko. Ba? Kaya nga po, pinatay nila yung issue ng NBA. Ayaw nila magalit yung Lasal eh. Kasi nga, pa, sasabihin nila sa... alam, yun yung totoong kwento. Yun yung totoong kwento. At ah, tanungin nyo yung mga nakakaalam. oh, yung mga nakakaalam, only those who know. ba diba? Eh, alam nila na totoo yung inilabas kong story. Pinatay ho nila yan. Tapos yung ibang mga media, natatanga-tanga, sumunod sa denial. ba diba? Parang walang pinag-iba sa artista. Yung buntis ka! Hindi ho ako buntis! Magbabakasun lang ho ako ng six months. di ba diba? Kaya ho nila pinatayan. Ayaw ho kasi ng strong group na magtampo sa kanila yung lasal. Pinahiram namin sa inyo, in-expose nyo, kami patuloy ang nawalan. oh, yun po yung totoo doon. Yeah. Diba? Yes. So, minsan no, yung mga nababasa ni, kami na nga ho nagsasabi ng totoo sa inyo, kami pa ho ang minamasama ninyo. Diba? Yan yung nakakatampo sa inyo eh. Oy! Boss Joseldo si, nanonood sa atin ngayon. Boss Joseldo, thank you so much for watching. Kanina, uh, nagsalita kami about Blackwater. <laughs> <laughs> ya, yeah, for a change magaganda 'yung mga sinabi natin, 'di ba, Boss Homer? Ano 'yung mga sinabi ko kanina kay Boss Joseldo si Boss Homer? Kwento mo nga. Oh, eh, eh naubusan ng uh, ng adjectives ang Thesaurus Boss Joseldo. Itong okay. si Boss Joseldo minsan na text ko just, you know, I always all my sources, I try to message them para makakuha ka ng news and all that. Hindi ako sinagot, but I never take offense. But that also doesn't have to do with the fact that balay ko tinatira yung Blackwater. Kaya nga, in fact, when I saw na nag-improve nag yung Blackwater, I also wrote it. Because a good columnist is one who will be able to dish criticism with the same exuberance as he gives his praise. So yun lang. Pero gaya ng sinabi ko rin kay Commissioner Marshall, it's nothing personal. It's a trabaho lang. trabaho lang namin. And maski lahat ng mga coaches na yun ang na-fire out ng Black Hotel na nakausap ko, nothing bad to say about Giselle Lucy. Okay. So, fairness, but as a team, so, yun ah. In fairness kay Boss Giselle to, mabait to yan ah. Dati, ano, dinadala pa ako niya sa, yeah. ano, eh, sa, sa Malaysia. Ako yung nagko-cover sa kanila nun eh. Eh kaya lang, may naisulat ako na yung hindi niya nagustuhan dahil sa trabaho, utos, eh, eh <laughs> Pero, sorry boss. Ito ginagawa lang namin trabaho lamin na? ah. Okay, so, So, yun lang. Maraming maraming salamat sa iyo, Boss Giselle Do, sa panonood. Nanonood siya sa ating... oh kanina, si Mark Cardona nanonood. Uh, tsaka ako, Oy. yung mga taka PBA na silently nanonood. Ayan, salamat po sa inyo. Abangan nyo yung gimmick namin, ha? Tatama, taa. Uh, May dalawang PBA coaches din, pero ayaw lang magpa-identify. Sino? Ito. Sino? din sa atin. Sino? Ano naman masama kung manonood sa iyo? Basta't hindi ako magbabanggit ng pangalan nyo, walang problema. Di ba? Hindi ako, hindi, na, text sa akin si Boss Joseldo, nakita ko lang yung account niya. Alam ko yung pangalan ng account niya, oh. nakita ko eh, Is watching. Eka, okay. So salamat po sa inyong panonood sa atin. Boss Joseldo, baka pwede mo naman kami padala ng makeup ni Boss Homer kasi nung nasa PTV Sports ako, Boss. Nung nasa PTV Sports ako, alam mo, ang makeup na ginaga... Kaya napakagwapo ko nun eh, Boss Homer. Ito, chini... Ever Oo. Oh, ano, Ever Bilena yung ginagamit kong makeup doon. Hindi ba alam 'yon? Ha? Boss, alam 'yon, boss. Kasi dati nagtrabaho ako as a string, ginang yun tinatawag na stringer sa oh. ABS-CBN sa Cebu. Mm -hmm. So pag may boxing, uh one time I was on a studio. Naku, bossing, ang init ng ano, ang init ng yung clay lights. Oo, oh, mainit. In so, ano, dati ano 'yon? Ah? Ano tawag doon sa ano na 'yon sa mayron tawag doon dati, boss eh. Sa ano na yun eh. Sa ilaw na yan eh. May, may tawag dyan eh. So, nakalimutan ko na. Halogen. Ah, hindi halogen eh. Nakalimutan ko na ginagamit. Tungstin! Tungstin! Yan. Tungstin. Yeah, tungstin. Uh -huh. So, every in between commercial breaks uh, make makeup artist ng ABS-CBN Cebu na si Ronnie Maturan, ginaganon yung hindi, ako komportable kasi lalaki nga tayo pero it's it's needed pala you know, kasi para matanggal yung oil mo ako ngayon hindi ako nakapag makeup sa, sa spin POB nagme makeup ako ito oh tiga may ko nung sa PTV Sports Boss gusto mo makita baka baka baka, maging crush mo ko o oh, ayan oh mo yes, Teka mo oh ayan oh, ayan, ganyan ako kapogi noon. Uli pakita oh natin. My oh my god. I think I'm in love. I'm in love. <laughs> Ever Belene, na gamit natin 'yan noon. No araw. Anyway, hindi uh, niloloko lang kita, Boss Joseldo ha. Hindi naman tayo uh, nanghihingi ng kapalit dito sa ating naging kind words sa inyo kanina. Okay, so Boss Homer, alam ko kakain ka na at alam ko nagugutom yes. ka na. So, na pa boss. -pa -pa paalam na tayo. Mag-thank you na tayo sa ating mga viewers, uh, Boss at sa mga sponsors natin. Thank you ka. Naku, maraming sa- first and foremost, the show, the Snow Badwa Show would not be the Snow Badwa Show without the fans. So, salamat po sa pag-inconvenience niyo sa schedule niyo para, you know, marinig tong mga kwento-kwento namin ni Snow. And, of course, salamat sa Midas Corporation. Yun ang sponsor ko eh mabait na kompanya yan. Wala silang ano sa sports. They just are passionate about the sports. So sila support nila ang trabaho natin. So boss, ano Go ito, hindi, hindi yung... Go ahead, ikaw. Dito Snow Badwa Show, boss. Snow and Homer and Dodo Show and Chino Trinidad Show sometimes, di ba? So ayan, salamat po sa inyo. <laughs> boss, may nagtanong pala dito. Ihabol ko lang ha, Boss Homer. Alam ko marami na nagtetext sa'yo. Si Justin Brownlee ba? Diba, tuloy doon sa Indonesia Basketball League? Hindi. That one, I don't know. It will depend on papayagan ba siya ng Hinebra. I mean, Hinebra has no control kasi hindi siya no, all Philippine Cup to eh. Pero given the age of Brownlee, baka gusto nila isave, di ba? To rest and recover, di ba? So, so yun lang. Kung gusto ba nilang mababad si Justin o hindi pa. Tsaka ang risk so, dyan, boss. Ang risk, dyan, yes. sila, baka saktan siya ron eh. Di ba? Yun na nga. Lalo na you have to manage games, him. Diba? Yes, correct. Si Sander Lisnab. Follower mo daw to, boss. Eh. Sander, ah. Lisnab. Hmm. Sander Lisnab. Sander Lisnab. Nag-message sa akin. Saan daw bagsak ni Troy Rosario? Tanong ah. niya sa'yo. Ede, ito sana. TMT. Sana, hindi kasi ito, ah, yung Blackwater wants to keep him, no? Definitely kasi siya yung isa sa mga star players ng team. Yes, yes. Ang problema lang kasi after this conference magiging UFA na siya. So unrestricted free agent. So, yan nga po yung sinasabi natin eh. Dapat tanggalin na ng PBA yung unrestricted free agency na yan, boss. Kasi nagiging ano to eh, disadvantageous do sa mga independent teams kasi lahat 'to nagtatalunan na eh. 'Di ba ilan na ho yung mga tumalon from the UFA na punta ho doon sa mga mas malalakas pa na team. 'Di ba kaya nila ginawa 'yan para 'di ba mabigyan ng kalayaan yung player kaso hindi naman natin alam yung nangyayari in between kung may kumakausap, 'di ba? So dapat tanggalin yeah. na eh kasi kawawa yung mga yeah, terra firma, hindi hindi rin. Ah, yung mga rights rights wala na 'di ba? Mga nawawala nag-UFA -UF yes. eh. Phoenix. Yung, NBA, kagaya ng NBA, they should adapt it. Na, you know, your your contract is only as good when it's alive in that specific time frame when it comes to years. Hindi pwede yung na kesyo inoperan ka namin, may rights kami sa sa'yo. Mali yun, I think, dapat after, at the length of your contract, when you're a free agent, you're a free agent, di ka na kailangan ng rights. Tama ba, no? Uh, Do you agree? Tama, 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 boss. Okay, so siguro, kailangan na natin talaga magpaalam, boss, kasi bumababa na rin viewers natin, alas dosages na. So, boss, salamat yeah. sa sa'yo, boss Homer. Salamat din sa Maida. Salamat din sa Game Changer. Salamat din sa Go for Gold, no? Um, hindi ako nag endorse ng sugal dito, but itong laro na to is a game of luck, no? Sugal siya, pero hindi siya nakaka-addict kasi kung naubos yung stack mo ng card, wala ka ng option, hindi ka tulad ng mga online games, di ba? So, tsaka ito kasi yes. ng Go for Gold, tumutulong sa mga atleta to, yung proceeds niya napupunta sa mga atleta makikita natin. Yung scratch it, napupunta naman o sa charity. So, nagpapasalamat tayo dyan. Tsaka ano to, wala ako natatanggap di sa Go for Gold for this program kasi may contract tayo na tayo yung nagkukontrol ng FB pages nila eh. So, kung baga, doon naman, wala rin ako natatanggap doon kasi nga marami akong empleyado, boss, na pinasosweldo. ba? Diba? Sa ipa ako nangihiram duha na, boss Homer. ba? Diba? So, pag kinulang yung pera ko na, boss, kulang yung pansweldo ko. Kasi ano yan eh, syempre, babayaran mo muna yung tao mo, tapos hintayin mo lumabas yung check eh. Ganun naman yung corporate eh. So, yun lang ho yung palit ko dito. Pinapasaya ko lang rin ho sila na binibigyan ko na extra na appearance. Okay, so, sa nga po ni boss Homer, ni boss Dodo, boss Dodo, pagaling ka, na opera siya. So, at saka ni Boss Chino Trinidad, ng ating mga viewers, maraming maraming salamat po sa inyo. Sana hindi ko kayo magsawa. We'll try to go back next week. To Monday, deal na. Boss Omer, deal tayo Monday. Wala pa rin yata. Deal tayo mga. Monday. So, every Monday po kami. No cooking show. Kasi may sponsor na kami, oh, Midas. Ah, ayan. <laughs> okay. Dumadami na yung sponsor namin. Okay. Um, salamat po sa inyong lahat. Till next Monday, ito po ang Walang Bulahan. No Cooking Show. We love you all. Thank you so much. Kita-kita ulit Bye. tayo sa Monday uh, at hindi po kami mawawala. Hindi po kami magkakasakit. Promise yan. Unless matigok lang ako dahil meron ako akong sakit. Bye-bye. Love you all.